How do you check? <coughs> How do you check? Check? Hello and welcome po sa another online tutorial Ngayon po ay part 2 ng ating SketchUp Essential Training So medyo nagkaroon po ng technical issues sa so, so mga nakaraang recording Kaya nag-live po ulit tayo ngayon So ayun po, welcome po So, open ka na po yung ating uh, SketchUp. Ayan. Ay, sa mga bago at ngayon lang po nakapanood ng video. So, part 2 na po ngayon, series 2. And makikita niyo po yung ating uh, series 1 sa ating channel. So, papakita ko na rin sa ating uh, screen kung nasaan siya. So, check po natin. Yeah, ito po yung ating uh, part 1 ng uh, SketchUp yan Part 1 uh, SketchUp Essential Training Part 1. Kusang tinalakay po natin yung preferencing, mga paggamit ng layout, uh, introduction sa layout, uh, pag-create uh, ng template, pag-set ng styles sa si SketchUp. Pero po yung apat, rendering in V-Ray, in Lumion, twin motion, cha, inscape, uh, hindi pa po hindi pa po nangyayari. Bandang hulihan po yan kapag uh, natake na natin almost lahat ng topic ng SketchUp. And yung pong Inkscape, baka po hindi na mangyari sa ngayon. Uh, hindi po capable yung ating uh, 3D graphic, yung graphics natin para sa Inkscape. So, namimili po kasi ng graphics driver yung Inkscape. So, ayan, hindi capable o hindi hindi po hindi po pwede yung ating uh, graphics card sa ngayon. Ang graphics card po natin ay Intel which is uh, not supported po ng Inkscape. So yun po yung naging problema doon. Okay, so start up po natin. And by the way sa SketchUp 1 po or Series 1. So sa video description makita niyo po doon yung downloadable na uh, SketchUp component in, and ipapakita natin paano paano natin uh, i-redirect re as a local uh, component library. Then yung SketchUp plugin, ha, dyan din po. And PM, PM lang po kayo para sa password. Kasi password protected po yung file uh, para po hindi kumalat ng gusto kung saan mapupunta. At least sa uh, kontrolado natin kung sino lang yung nag uh, nagda-download. Ayan. Okay, so start up po natin. So off ko na po ito. Ayan. So, natapos tayo. yung, susundan ko lang yung part 1, yung series 1 natin. I, kung ano yung huling topic. So, papakita natin. Ayan. So, tinakil natin is about yung sa circle tsaka yung mga polygon, paano natin na uh, babaguhin yung side niya. Okay, kuha po tayo ng circle dito. Tapos create tayo dito. And makikita natin doon sa value box sa baba. Ito po yung value box na tinatawag. Ayan, nakalagay 24. Meaning, 24 side po yung circle natin. Ayan, so pag binilang niyan, 24 po yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So pag binilang niya ng todo, ng lahat, 24 po yan. So, ang tanong dyan, papaan natin uh, i-smooth pa o dadagdagan yung segment na yan. Ayan, ang ah, magiging case po kasi niyan, parang magiging, although hindi pansin, ayan siya. Pero, kung titingnan mo, parang segmented siya. Ayan. Ando natin. So, ang tanong doon, papaan natin i-redirect o papaan natin na uh, papaltan papalitan yung side, yung number of side. So, ang gagawin nyo lang po, uh, click nyo lang yung segment or yung line sa gilid. Ayan. Pag po yung gitna, surface po yung gitna. And magkaiba po sila ng, magkaiba po yan. Kapag uh, click kinilik nyo ay surface, ang ibibigay nyo po ay yung area. So, kung titingnan natin sa entity po, ibibigay nyo na yung area. Ayan siya. So, ang target natin na yung side, papa natin pipinuhin or gagawing mas smooth pa. So sabi natin, i-click natin yung side niya. So after ng side, maklik, puntahan niyo yung entity info, nasa default tray. Kung nawawala yung default tray niyo dyan, nyo dyan puntahan niyo yung windows, tapos default tray, show tray. Ayan. Kung nawawala yung entity info dito, assuming na nawala dito, puntahan nyo lang yung default tray, under ng window, default tray, entity info, dadagdag na po yan dyan. Ayan, sa baba. Okay so okay so nung kinalik natin yung segment o yung side niya pinakita doon nakalagay 24 so sabi natin pipinuhin pa natin siya or dadagdagan natin ng segment so sabi natin yung 60 enter kaya na po nadagdagan na ng segment yung ating circle ayan gusto natin 80 or 120 ayan mas pumino pa siya So, yun po yung procedure kung paano natin daragdagan yung smoothness o yung segment. What if naman kung gusto nating bawasan, sabi natin 12. So, the same procedure, select nyo lang yung line, yung gilid, tapos mag-appear na dun sa entity info kung ilang segment yung nakapuntad yan. So, the same thing din halimbawa ang kinuha nyo ay polygon or n-gon. Ayan. So, lagay natin dito sa n-gon, ay click muna natin. Eh, nakalagay 6. So, ayan po yung 6. So, nagkamali tayo. Sabi natin, ay, gusto ko 12. So, click lang natin yung line. Type mo lang yung 12. Ayan. Pero kung yung radius ang papalta ninyo, 45. So, sabi natin nga uh, 10. Ayan siya. Doon din sa circle kanina, kung may radius siya. Sabi natin 6. Enter. So, ganyan po yung pagmamodify ng object sa SketchUp. So, halimbawa, ang ginawa mo ay rectangle naman. Bawat rectangle. Ayan, pagkilik mo yan. Ayan, hindi siya possible kasi line siya. Oh. Rectangle. So, sa entity po, nakalagay length lang. So, tingnan natin 5 or 3. So, hindi na possible. And take note ha, kapag naka 2D pa lang siya, okay lang. Pwede mong baguhin. Pero once na maging 3D na siya, say for example, ito. Pag hinilit natin yung segment niya or yung line, sa entity in po nakalagay 12. Subukan nating dagigan ng baba 20. So hindi siya possible. Naglalak na siya kasi ano na siya, 3D na siya. So maraming maaapektuhan dito sa baba, yung surface niya, ayan. Kaya hindi na possible. Okay, so yun po yung pag-change ng side kung gusto nating bawasan or dagdagan. Ayan, so i-delete po natin. So, balikan po natin yung pag-import natin ng file kung saan halimbawa ay hindi siya accurate kasi nga. Uh, okay, subukan muna natin. File, import. Tapos, yan, lagay natin dito ay JPEG. Puntahan natin yung ating file okay halimbawa kuha tayo ng metric na sample metric na floor plan okay tingnan natin sa download ayan PS resources last month ayan so hindi natin makita small town check natin listing Okay, check natin sa ating uh, libraries or rather sa ating uh, yeah. Che-check ko lang po sa ating file kung nasaan yung ating import. Ayan. Ayun, nakita na natin. Uh, file, import. Ayan. Tapos, sa uh, kunin natin yung file. Ayan. Tapos, tutorial, SketchUp. Ah, uh, Naka-PDF siya. So, A2. So, hanapin natin yung file. i -o all file ko na lang dito. All supported file. Eto. Import. Ayan. Click natin. So, napapansin nyo, hindi siya kumakapit. Ayan siya. So, subukan natin ulit. File, import. Tapos, nakalagay dito, all supported file. Ayan, A2. Nakalagay dito as export as image or texture. So, dalawa po yung nakikita nyo dito, image and texture. Pag uh, kinuha nyo po sa pag-import ang file. So, since ang topic natin ay part, part na rin yung pag-import, Ipapakita na rin natin kung paano tayo mag-import ng file. Ayan. So, pakita na rin natin. Ayan. So, nakalagay dyan ay 2D or 2D ang in-import natin. Ulitin natin ang file, import. Tapos, all supported file, nilagay natin dito. Tapos, nakalagay dito. Ayan. Pag hinahilight natin yung image, sa so kukuli natin lalabas po yung option kung anong gusto mong gawin. As image ba or as texture? Subukan po natin na nakalagay as texture. Import. Hindi siya, hindi siya capable na mailagay sa ating uh, drawing. Bakit kaya? Subukan pa natin. File, import. Subukan natin baguhin yung texture. Halimbawa ito, CHP. Texture pa rin, import. Ayan, not possible pa rin. Meaning, kapag ang kinuha yung extension or ang kinuha niyo sa option ay texture, ang ibig kong sabihin niya, meron kayong lalagyan na object. So, yun po yung pagkakaiba ng as image or as texture. Subukan po natin maglagay ng isang item. Sabihin natin ito. So, meron tayong uh, object. So, possible na po siya import. Tapos, all supported. Click natin yung kukuni natin. In this case, uh, yung pong A2 tapos nakalagay texture import ayan kakapit po yan doon sa object na inimport na dun po sa sa object na inilagay natin sa screen ayan so pag sinabi natin texture material siya ayan so ito na yung material material siya ang mangyayari po doon pero pag ang ginawa nyo ay as image ulitin natin import tapos a2 lagay natin as image import So, ayan na po yung object. So, consider as, ano na siya, parang object na siya at the same time, nado na yung picture. So, as image. So, take note na kapag mag import kayo, kailangan po as, kung ang kinuha nyo ay texture, kailangan may object kayong lalagyan. Pero kung ang kinuha nyo ay import as image, kahit wala kayong object na lalagyan doon sa image na yon. So, take note po sa dalawa yon as image and as texture. So, pag texture, kailangan meron siyang So, nasa importing file po yun. Actually, o, oh, siya. Ayan. Nasa importing, ng importing file. So, pag texture, kailangan meron kayong object or may model. Pag image, ah wala. So, yun namang uh, new match po lateron later on po ito magiging topic natin. Kung saan na, pwede kayong mag-model gamit ang picture parang imamatch natin. So, yun po yung procedure. Okay, so, pwede natin i-delete kahit alin sa dalawa. Okay, ito na lang po. Ayan, so, ito na lang, delete natin. Ayan, mamaya natin balikan to. And, ito ay ilagay natin sa may 0, 0 axis. Ayan siya Tapos, kunin natin top view, camera, parallel. Okay, so, meron ditong sukat, metric, nakalagay ay 2.5. Ayan yung mga sukat. So, using dimension, susukatin natin kung tama yung sukat ito as two, 250 or 2,500 mm or 2.5 meter. So, click natin one and 2. So, ayan, 2.53. Medyo tama siya. So, ayan, medyo tama. 2.5, 2.53. So, okay pala siya. So, subukan natin i-resize muna. Kanina kasi parang Uh, ini scale down natin. Parang ganun. Ulitin natin, ha? Ah, para alam, alam din niya kung paano mag-resize. Uh, so, import. Tapos, to image, import natin. Click natin dyan. Ayan. Assuming na ayan yung na-import natin. So, subukan ulit natin na uh, sukatin, dimension. So, one, two, ayan. Ito, malayo. 1.31. Ayan siya. Oh pag uh, okay, so 131 siya. So paano yung gagawin natin para ma-adjust natin yung size ng ating in-import. So ang gagawin niyo, kunin niyo yung protractor or rather itong tape measure. So sukatan natin yung 2.5 na to from point to point 1 2. Ayan. Tapos makita nyo sa box, sa value box natin nakalagay 2.31. Ulitin natin uh, na to makita nyo sa value box, ayun, 131 meter. So, itype mo yung tamang sukat. So, 2.5, enter. Magtatanong po yung dialog box natin, do you want to resize the model? Yes. So, subukan so, natin sukatan ulit, using dimension. 1, 2. Ayan. So, malapit na po yung sukat natin. Ayun, almost, almost, uh, konti na lang yung diferensya. Ayan. Ayan, 2.51. So halos uh, medyo sa medyo marapit sa katotohanan. Ang question po doon, kaya ba nating uh, gawing eksaktong 2.5 yung ating nasa model? Ang uh, ano po diyan ay mahirap pong gawin. Although kaya kaya lang mahirap gawin kasi magkakaroon ka pa ng guessing. Unang-una, wala tayong exact na reference point para dun sa 2.5 natin. Kung titingnan mo 'yung image pixelated na po yung image. Kaya hindi natin may exacto yung sukat. So mangyari yan, guess, guessing talaga or trial and error yung pag -re scale natin para makuha yung tamang sukat. Ang isa pang problema dyan, wala tayong specific uh, reference na point para dito. Alin dito yung reference point natin. So sabi natin itong medyo madilim. Hindi parang exacto kasi pixelated siya. Ayan. So, wala siyang exactong lokasyon para sa ating dimension para maging reference ng dimension natin. So, yan po yung mga konsiderasyon na dapat nating isama kapag mag import tayo ng file. Ayan. Baka hanapin natin bakit hindi exactong 2.5. Ayan. And take note po yung sukat natin dito ay punta tayo ng uh, manager. Model in po. Ayan. Ang sukat natin dito ay naka-meter. So, 2.5 meter is equal to 2,500 mm. So, 2.5 meter yung magiging base natin dito. Kung gusto mo maging uh, millimeter siya, so balikan mo lang po yung modelin po. Balikan mo yung dimension. Sabi natin millimeter. Then, pag sinukat mo yan ng using dimension tools, halos parehas. Ayan. Takalagay 2.497, ayan, 2.2506 uh, uh, mm. So, ganun po yung case. So, balik natin sa meter. Modeling po meter. Ayan. So, yan po yung procedure kung paano tayo mag, uh, mag re resize ng imported object natin. Ayan. So, yun. Yun na po yung pa natin. So, binalikan natin yung part 1, yung huling yung last segment ng video tado po yung nilagay natin yung circle. So i-connect natin sa topic ngayon. Okay, di-delete ko na po ito. Okay, so yun po yung papa natin i-resize -re yung object natin. Okay, so balik tayo sa ating uh, topic. Balik tayo sa ating uh, session. Okay. So, tatakil natin dito ko ano yung mga basic tools ng SketchUp. And later on sa not on this segment siguro sa mga susunod, tatakil natin yung mga usable plugin naman. And mamaya papakita natin paano paano mag-install kasama yung component pa paano natin i-install. Ayan. sasama natin. Pero ngayon, more on ano muna tayo, paggamit ng basic tools ng uh, SketchUp. Ayan. So, okay. Continue na natin. Ayan. So, natakel na natin yung line, natakel na natin yung sketch o so yung freehand, yung rectangle tsaka yung rotated rectangle. Natakel natin ngayon yung circle. Tsaka, in this part ng series 1. And, polygon. Pagkililik natin. So, makikita sa value box yung side. Kung ilan ang gusto ninyo. So, kung 5 side. E, mo lang doon sa value box. 5. Ayan. Hindi nyo na kailangan, ano. Balikan. I mean. Ah, uh, eh, polygon. Tapos, pupuntahan mo ng cursor o ng mouse. Yung value box niyo Hindi nyo na kailangan gawin yun. Kasi, nawawala po yung command. Ulitin ko. Polygon pag pinunta ko yung value box, nawawala, parang nawawala na yung command na yun. Hindi natin makita, ah, hindi natin ma-highlight yung 6 para paltan. So, ang gagawin mo na lang, just type mo yung ano, gusto mong magiging side. So, halimbawa, in, in our case, gawin natin 8 halimbawa. I-type mo lang 8. Hindi mo na kailangan punta ng cursor yung value box. Just type yung 8. Ayan. So, ganun na lang yung procedure. Ayan, ito naka-6 pa rin, no? Kasi nga, pinuntahan natin na wala na yung uh, yung band nung dimension natin or yung side doon sa command natin. Ulitin natin. So, nakalagay na ay 6. So, naka-6 siya pag pinuntahan mo ng cursor, yung value box. Ayan, at tag-type ka ng 8, enter. Ayan. 1, 2, 3, 4. Ayan, 8 na. So, okay pa pala. Akala ko hindi na-adapt. Na So, ayan po yung 8. So, again, pag gusto mong baguhin, click yung line, then entity info, bawa 10. Done. So, ganun po yung procedure. Okay. So, kukonect natin yung topic sa SketchUp basic tools natin. Okay. So, susunod na basic tools natin ay yung move. Ito po yung move natin. Ayan. Move tool sa mga, ayan. Although, ang gamit po natin dito ay large toolbar set o large tool set kung tawagin. Pero kung gusto nyo ay yung mga ibang toolbar, so hahanapin nyo lang natin dito. Halimbawa, drawing. So, ito yung mga drawing tool. Drawing tool. Ayan, nandun din naman siya dito. Ito ay pang edit tool. So, hanapin nyo lang edit. Right clicks. Tapos edit. Ayan, edit. Ayan. So, edit tool. Pang, pang edit na tools. So, may move tool, may push and pull, rotate, mayroong follow me, mayroong scale, tsaka offset. So, unay natin yung move tool. Okay, gagawin kong isometric yung ating drawing. And, lagay natin dito ay, mawa, merong kayong box. Ayan. So, paano ang paggamit ng move tool? Highlight nyo lang yung object. Click yung move tool. Ayan. Or kung ginawa mo ay move tool plus highlight yung object, medyo mahirap mag-select. Mulitin natin ha. Select mo na yung object, then move tool. So kapag ang ginawa nyo ay move tool muna, ayan, medyo mahirap na mag-select ng object. Maliban kung naka-group or naka-component yung object niyo, madaling i-select. Pero in our case ngayon, object lang siya wala tayong ginawa, hindi natin ginawang box, I mean, hindi natin ginawang group hindi rin natin ginawang component. So, yun po yung magiging okay. case. So, highlight mo na yung object, then move tool. Tapos yung move tool natin, nakalagay sa baba, pick two points to move, control to toggle copy, hold shift to para ilock. So, shift muna tayo. Shift. Yeah, nag-shift tayo ngayon. So, nakalak. Nakalak ang move natin sa green axis. Ayan tanggalin yung shift sa keyboard. I-move natin ang red. Tapos, ipindutin yung shift. Maglalak yung selection or yung movement natin sa y-axis, sa red. Tanggalin natin yung shift sa keyboard. Subukan natin pataas, vertical. Tapos, press yung shift. Maglalak yung move natin, yung, yung move tool natin sa vertical, doon sa blue axis. Ayan siya. So, yun yung paggamit ng shift. Subukan natin kung control naman, sabi dito sa baba, control, toggle, copy. Pero bago yun, i-move muna natin object. So, select yung object, move tool. Halimbawa, gusto mong i-move papuntang y-axis. So, ayun, mapapansin yun naman yung kulay ng rubber band natin. Ayun, mag-highlight yung green, ibig sabihin sa y-axis sya, nakaparallel. So, ayan. Pwede nyo lagyan ng value. Halimbawa, gusto kong i-move ng 20 meter. Type nyo lang yung 20 meter. Mag-move siya ng 20 meter sa green axis. Ayan siya. Subukan so, natin i-move sa red axis, sa X. I-type ko halimbawa ay halimbawa 5. So, 5, enter. So, ganun lang po yung pag-move natin. Okay, subukan so natin yung merong control. So, pagpaano yun? Habang minumove ninyo, subukan so natin ulit ha. Highlight yung object, then move tool. Tapos, imove nyo yung object. One, two. So, yun po, na-move na natin. Nag-almost uh, 10.94 meter nakalagay dyan. Subukan so, natin lagyan ng x. So, x sa keyboard times 5, balimbawa, enter. So, anong nangyari doon? So, wala pa siya. Nahuli na kasi yung ating uh, command. So, ganito ang gawin natin. Balikan natin yung command. So, highlight yung object. Then, move tool. So, press natin yung control to, to toggle copy. Sabi doon. So, click. Tapos, pick natin yung second point. Click. So, since pinindot natin yung control sa keyboard habang nagkakapita or habang nag-move, copy po yon Ngayon, habang naka-highlight pa yung object, meaning active pa yung command. So, ang gagawin natin halimbawa ay gusto ko ay 5 copies. So, times 5, then enter. So, ayan po yung pagkukopya. So, 1, 2, 3, 4, 5 plus yung original. So, buka natin papuntang uh, x-axis sa red. So, move tool. Press control sa keyboard. Click. Yeah, tapos, Pick nyo lang kung saan nyo gustong dalhin. Tapos, itype kung ilang piraso ang gusto. Sabi natin yung tatlo. X, 3, enter. Ayan. So, ganun po yung pagka-copy. Move and copy sa SketchUp. Subukan natin baligtarin. Highlight yung object. Move tool. Control sa keyboard. Click and drag. Subukan natin. Kanina ay X3 times 3. Ibig sabihin. Subukan so, natin uh, 3x. So, biniliktad natin yung command. Ayan. So, possible din po. 3x or x3 possible sa command ng move and copy. So, yan po yung paggamit ng move tool natin. So, tanggalin ko yung banner natin para maka-gain tayo ng space. Ayan. Tinanggal ko na yung ating uh, banner. Okay, so back ulit tayo. So, sunod sa move tool ay yung rotate naman. So, unay natin yung sa din ng left side. So, rotate naman. Okay, so niretain ko yung isang object. Okay, so lagay natin sa... Okay, so, naka-isometric tayo. So, click natin yung rotate. Magkakaroon po tayo ng parang uh, guide o no, yung ating uh, protractor. Guide na yan. So, watch out po doon kung saan mag-snap yung ating uh, rotate. So, nag-snap ang rotate sa dito, sa face na to. So, click natin. Pag-click, punta mo yung magiging uh, reference. So, pick one and pick two 2, nabawa dito. Then, rotate. So, ganyan ang pag-rotate. Question. Sir, bakit hindi nag-rotate lahat? Ando natin kasi unang-una -una, ang SketchUp kasi yung bawat item niyan as is a separate object kayo po siya. Although nakatouch siya pero parang separated siya. Ayan. So ibig sabihin each element pwede mong ma-select. Ma-select itong surface, ma-select itong another surface, ma-select ko yung segment niya or yung line. Ayan. Ma-select ko yung vertex. So, kung saka hindi siya clickable yung vertex, kailangan natin na uh, certain plugins para doon. Ayan. So, ganyan po yung SketchUp model. Hindi ka, siya katulad ng ibang software na pag nag-create ka ng object, sama-sama sila kagad or dugtong-dugtong as one entity. Pero sa SketchUp, consider as parang hiwa-hiwalay sila. Ayan. Ito, pwede ma-separate. Kaya pag uh, nag-move tayo, since ito lang nakahighlight, siya lang magmumuk. So, ganun po yung sa SketchUp model. Ayan. So, yun. So, paano yun? So, highlight mo na yung object. Tapos, rotate. Tapos, uh, select ka ng edge or side na gusto mong i-rotate yung object. Sabihin natin, top view. So, yung sa bottom view, hindi ko makuha. So, sa top view, sa top ng surface ako magre-reference. So click point to point, sabi natin dito. Tapos rotate. Kung may exact ka uh, angle ka for rotation, type mo lang. Halimbawa, 45 degrees. So, 45, enter. So, ganun po yung pag-rotate sa object natin. Okay, so balik natin, undo. Pwede ka rin mag-rotate sa elevation or sa top view, sa plan. Mawa, yan, elevation or front elevation or sa top view. So, sa top view, siyempre, ang ah, masiselect mo lang as is yung top view. Ayan. So, click. Point to point, uh, point one. Done. So, ganyan po yung pag-rotate sa SketchUp. Lando natin. Ayan. Next ay scale. Ayan. Scale naman. Ayan. Pero bago yun, subukan natin. Kanina, nag-copy tayo ng object. So, parang possible na sabihin array siya. Ang ginawa natin yung array ay rectangular kasi kinocopy natin yung object. Horizontal, vertical. Paano kaya kung array naman ay polar? O polar array kung tawagin na natin i-combine yung copy tsaka rotate. So, ito yung object natin. Move natin na konti sa axis niya. Ayan. Ayan. So, gamit ang rotation. So, naka-highlight yung object, rotation, or rotate. Click mo yung object. So, sabi natin dito sa axis niya, sa 0, 0. Ayan, 1. Pero, i-click natin yung control. So, click yung control sa keyboard. Plus, rotate natin. So, click point to point. One. Sabi natin uh, ilan degree. Sabi natin uh, 30 degree. Enter. Ayan. Pero, active pa rin command. Since nag-press ako ng control, active pa rin command ngayon. Sabi natin 8. So, times 8 or 8x. Tapos, enter. So, yan po yung procedure kung paano mag-copy. Mag-copy na na pag o paikot. Ayan. Okay, so meron na po tayong rotation. Subukan natin yung scale. So, scale naman tayo. Delete natin tong object. Okay, susubukan so naman natin yung scale. Pa pa ano to scale? Yan, mga kong object, rectangle, push and pull. Okay, so scale naman. So highlight yung object, then scale. So sabi nating naka-isometric siya. So, click mo lang yung isang, uh, magkakaroon siya ng ano, grip na tinatawag, yung kure green na grip. So, para sa scaling yan. So, click natin yung isang kanto, ang magiging reference niya, yung opposite side. Ayan. Corner to corner yan. So, ganyan siya. Sabi natin itong nasa y-axis, o so, sa red axis, yung pula. So, click natin to Ayan. So, ganoon ang pag-escape. Kapag... Uh, Itinawid mo sa kabila, magiging ano siya, mirror. Ayan. Sa kabila, saan naging reference ay yung kantuhan nila. Ayan. So, ito yung naging reference. Ngayon, sabi din sa option sa baba, kapag pinindot mo yung control, so, control sa keyboard, ayan, nagiging sentro yung uh, scaling nya yung point ng scaling. Ayan. Control, so about center. Shift to toggle uniform. So, shift naman. Para lahat ng side ay mag-scaling. So, check natin. Ayan. So, yun yung tiyatag na scaling sa SketchUp. So, not push and pull. So, lilitin natin yung push and pull natin. Ayan. So, push and pull naman tayo. Click natin yung rectangle. Click. Sabi natin yung circle. Click. So, paano gamitin yung push and pull? So, click mo yung icon ng push and pull. And sa push and pull, pwedeng mauna muna yung tools bago yung push and pull. So, push and pull. Click natin yung surface na i-extend natin. Sabi natin yung rectangle. So, click and drag. Sabi natin sa circle. Click drag pataas or pababa. Ayan. So, ganun po yung procedure ng pag paggamit ng push and pull. Nandun natin. Tingnan natin yung parameters niya or option. So, push and pull ulit. Sabi dito sa baba. Uh, control toggle to create new starting space. So, kanina, kina, uh, pinakita natin push and pull. Uh, pinakita natin yung move na may copy. O rotate na may copy. Ngayon naman ay scaling na may copy. So, so paano yun? Scaling tuloy, ano? Push and pull. Ayan. Pagsabi dyan, ano? Press control, magiging copy siya. Ayan. Starting new phase pala, hindi copy. Lando natin. Anong ibig sabihin ba yun? Kapag hindi natin pinapress yung control, nangyayari, nagkakaroon lang ng prolongation or naleleng ten or nadadagdadad lang yung size bawa dito. Pero kung ipipress natin yung control sa keyboard, copy ang mangyari. Nakakaroon ng additional segment. Ayan. So, dito hindi masyadong kita. Ayan. So, ganoon naman yung paggamit ng uh, uh, push and pull na merong ika mo. Yung kumpaga, kumpaga, i-extend eh, mo rin pero meron siyang segment na may iiwan. So, yun ang paggamit ng push and pull natin. Okay. So, break muna tayo ng 1 uh, minute. Ayan. Tapos, uh, kukontinue natin May maya maya na konti. So, 1 minute lang po. Ayan. So, 1 minute. Ayan. So, pause muna tayo ng 1 minute. Welcome back po ulit. So, nasa push and pull pa rin tayo. Ayan. Ayan. So, i-erase eh, ko na po ulit yung ating object dito sa screen. Ayan. Ayan. So, gamitin natin yung push and pull sa pag-create ng ating wall uh, wall sa gagawin natin project. Kunyari. So, in parallel doon sa push and pull natin, sa mga basic tools, kukuli na po natin yung pag import ng file. Ayan, importation or importing ng file Ayan. So sa ngayon po ay AutoCAD file yung kukunin natin. So in parallel do sa ating basic tools, sa push and pull natin, ya natin yung ating file. Pero bago 'yon, reset natin muna yung ating unit. I-check muna natin yung ating unit. So window, modelin po. So naka-meter tayo, okay, naka-meter then kukunin natin yung ating file. So kunin natin Bago yung buksan natin yung ating AutoCAD file By the way, see you po sa bukas para sa ating uh, part 3 ng ating AutoCAD essential training. Ayan. So AutoCAD file. Ah, may apology na uninstall ko pala yung AutoCAD natin. Ayan. Yeah. yeah, nawawala dito. Natanggal ko pala kanina. Anyway, so file, import tapos, palitan nyo dun sa all supported file, AutoCAD. Ayan okay, yung AutoCAD natin. Then, hanapin natin yung file natin. So, AutoCAD file. Naghahanap siya. So, tingnan natin sa AutoCAD essential training natin. Nawawala yung AutoCAD. Ayan. So, check natin. AutoCAD file. Ah, ayan. So, nawawala siya. So, hanapin ko lang siya. Para gagamitin natin as part ng ating uh, topic. I think nasa download section. Ito kukunin ko lang yung file. Yeah, na nga. Nakita ko na. So floor plan 1 and floor plan 2. Ayun. to so, floor plan 1. Okay, copy natin and i-paste natin sa ating SketchUp Essential. Paste natin. So, ito yung floor plan, option. So, meron tayong makita sa option, import. So, tingnan muna natin option. Sabi dito, ano, millimeter daw po yung unit. So, ano ba yung dapat natin i-select dito? Okay, ulitin natin na yung paano mag-import. Window, check muna natin yung ating model info, yung unit natin. So, nakalagay dyan ay meter. So, yan. Tapos, file, import, AutoCAD file. So, natin AutoCAD file. Ayan siya yung floor plan. Then, check natin sa option. Kung ano ba yung magiging, uh, ano nito, magiging action o magiging reaction. So, nakalagay sa scale ay millimeter. Merge coplanar planar paste. Since wala naman tayong paste sa AutoCAD ngayon, sa file natin, puro line drawing lang. So, hindi ko nilalagyan. Import material, kung merong material, lalo kung naka-2D or rather naka-3D. Orient face consistency, lalo kung naka-3D rin. So, for the meantime, wala itong tatlo. Preserve drawing, drawing origin, yes. Pwede. Ayan. Nakalay dito, warning, undesired result may occur when using this option. So, bakit? Baka kasi yung file ninyo ay napakalay dun sa 00 axis, magkakaroon po ng epekto dun sa performance ng out ng SketchUp. Ayan. So, take note po doon. Pag tinanggal natin to, ang susundin niya, i-click mo lang kung saan mo gusto yung ma-import yung object. So, ito po iwa-watch up natin ngayon yung scale na millimeter. So, okay natin. Then, import. Ayan. So, close natin. Ayan na po yung file. So, kung saan malapit, I mean, hindi niya na, I mean, ayan, malapit sa screen, malapit sa ating object. Hindi na natin, hindi na natin kinilik yung use origin. Ayan. Ayan. So, ang ginagawa niya, kukunin niya yung pinakamalapit sa y-axis at sa x-axis. Ayan siya. Ito yung object. Nakadikit sa ating x-axis and sa y-axis. So, ganun po yung gagawin kapag hindi nakaklik yung origin point, yung original origin point ng AutoCAD file natin. Okay, so, ayan po yung pag import ng file. Kaya, check natin. May mga, kung minsan, kapag nag-import tayo ng file, makikita natin yung ibang object ay nagliliparan dito sa screen. I mean, hindi pa repres ang level ng drawing. Merong uh, mga item na nakataas sa or naka-elevate. So, yung po yung tututukan natin ngayon, papaan natin i-resolve -re yung mga ganung bagay dito. So, part pa rin ng importing. Ayan. So, titingnan natin yung elevation, halos pantay-pantay, which is good. Maganda po sa modeling yan. Ayan. So, okay po siya. What, pero what if nga, na merong mga item dito sa AutoCAD file na nakataas, papaano natin i-resolve yun? So, mamaya papakita natin. Okay, so yan po yung pag-import ng file. So, okay na siya. Nakaset na siya. Pwede na po kayo mag-model. So, ganyang case. So, bago yon click muna natin yung dimension. So, itong dimension na to ay, okay, click natin yung letter D for dimension. Click natin yung object. Ayan ayun line. Dito okay natin yung ito. So since wala tayong auto kan hindi natin makita kung anong tamang dimension nito pero ang sukat niyan mga 0.2. Ayan. 0.2. Ito ay 0.4. So 0.4. Ngayon, ay pinapakita ko dito yung dimension which is naka-meter. Ang nung nag-import tayo, ang sinelect natin ay millimeter. So, take note po doon na kapag mag import kayo, ang susunding dimension or sa susunding unit is yung pong nasa AutoCAD or rather nasa mili, nasa SketchUp. Hindi niya po susundin yung sukat ng yung unit ng ini-import yung file. Ang susundin niya yung nasa setup mo ng SketchUp. So, nakalagay dito in case ay eh, meter. Ang in-import mo kanina ay eh, millimeter. So, hindi niya sinunod. So what if gusto ko millimeter? So ang gagawin mo, baguhin mo lang po yung nasa model info tapos yung unit niya nakalagay length ay meter, so byo baguhin niyo lang ganyan yung millimeter. Ayan. so millimeter na siya, kaya maging dimension mo ay millimeter na rin. So ganyan po yung pag-import ng file, ayan naka-millimeter. So uh, 200 mm ya. Yeah. 200.00 Uh, accord na kung merong 0.00 kasi millimeter naman siya. So, ang gagawin mo, modeling po, ayan, tanggalin mo na yung display precision kasi millimeter. Ayan. So, ganyan po yon Click natin or check natin yung kabilang side. Ang bawa dito. Ayan, 400 millimeter. So, ibalik mo lang ulit yung unit. Modeling po kung gusto mo ay meter. So, meter. Done. Meter na po rin yung magiging dimension niya ah oh, naging zero siya. Mali yata yung nakuha natin. Check ulit. So, meter. So, nawala yung precision natin. Yeah, magiging zero siya kasi wala yung precision natin. So, dapat ano yan, point something. So, kung lalagyan natin ng precision yan, mga dalawang precision or dalawang decimal place, done. So, ayun, naging point na siya. Ayan. So, ganun po yung pag-import. Okay. So, Itakan natin yung sabi natin mayroong mga naglili parang object. So, file refresh tayo, new, from template. Ayan. Take note mo ha, paggamit ng template. Since meron tayong original template na ginawa sa series 1 natin, pag click natin na automatic po yun na ang gagamitin template ay yung naka-default template natin. So, save changes to untitled no ayan so ito po yung ating uh, original na tinatawag original na template Nasaan ba yun so pag tiningnan natin dito sa tray natin ah yun kaya so material style kung saan dito natin sinave yung ating template nung ginawa natin, sinib natin. Kaya, eh, ginawa natin default. Kaya nang nangyayari. Pero ang kung gagawin nyo ay new from template, automatic po yan. Dito kayo dadalhin sa choose template. Kaya, so take note po doon. Ito yung my template natin. Na yung, ito yung default template kung saan pinag, pinaseselect ka. Kasi sinabi mo dito, or select natin sa command ay new from template. Okay, so new na ang uh, naka-new tayo ngayon. So, yung file natin na floor plan, dalawa pong version yon. Isa ay floor plan one at yung isa ay floor plan 2. Yung floor plan 1, yung po yung may mga object na nakataas. So, yung po yung i-import natin. So, file, import. Yeah. So, ito po yung floor plan 2. Paste natin. Ayan. So, option. So, hindi ko na gagawin to kasi ang um, susundin naman talaga ay yung para sa si SketchUp. So, whatever po ako nung naka unit na kalagay dito, susundin niya yung sa si SketchUp. Pero meron pa dito model unit. Anyway, Okay muna natin. Ayan, floor plan, import. Ayan, done. Ayan, the same thing. Kung ano po yung pinakang object na malapit, yung po yung susundan niya para sa y-axis and sa x-axis. Pero pag ito, iminog ninyo dito sa baba, so tataas tong object natin, yung buong floor plan. Kung iminog natin yung isang object dito, pababa. So, yun po yung gagawin ng SketchUp. Kukunin niya yung pinakang uh, leftmost part dito, tsaka yung pinakang, pinakang mababa dito. Okay, so yun po yung object. Tingnan natin or silipin natin sa elevation. Ayun po, may mga object na nakataas. Pakita natin sa parallel projection. Ayan, may mga object na nakataas. And mahirap po mag-model kapag ganit po yung case kasi nalilisort yung plane or yung surface ng SketchUp. So, kailangan po natin i-correct itong part na to. So, paano yun? Check natin. Pupunta ko sa floor plan. Ayan. So, ito yung floor plan. Ayan. So, ang gagawin ko lang po ay actually, meron pong isang plugin na na pwede nyo gamitin. Uh, Inroad plane ng tawag. ah uh, pwede nyo pong gamitin yon para kung gusto nyo yung i flatten itong AutoCAD file dito sa SketchUp. So yung pong isang procedure din ay pupunta kayo yung AutoCAD, then i-type nyo yung plat or platen na nakalagay po doon sa ating express tools ng AutoCAD. So abangan nyo po yung ating AutoCAD. Essential training din, yung part 3. Ayan, baka pumatakal na yung part na yun dun. Okay, so back tayo sa topic kung paano natin i-correct -co itong mga object na to sa SketchUp. So punta ko ng top view and be sure na, na naka-parallel projection kayo. Hindi naka-perspective, parallel projection. And unahin natin itong ground floor. Ayan siya. File, export naman tayo ngayon. Kanina import, ngayon export. Huwag 3D model, 2D graphics po ang kukunin ninyo. Pag 3D model, 3D dapat siya. So, 2D graphics ang kukunin. Ayan. So, ilalagay natin dito ay AutoCAD file. So, sabi natin uh, corrected floor plan. So, correct. The ground floor muna. Kasi ground floor muna yung ating uh, kinuha. So, corrected ground floor. Ayan. Option full uh, scale 1 to 1 nakalagay dyan release kung gusto mong paltan okay lang kung hindi naman okay lang din show extension yung mga line na naka extended length okay wala wala so halos wala tayong gagawin dito okay natin then export yan yeah, na export na natin yung ground floor so balikan natin new no Then, buksan natin yung file. File, open, or rather, export natin ulit. Or re-import natin. File, import, corrected ground floor, import. Ayan. So, ayan na po yung file. Ayan. Sir, bakit putol to? take note po nung pinakita natin sa screen, kita natin yung part ng second part. Hindi siya mabubuo kung ano lang po yung nasa view, siya lang po yung i-export niya. So, punta natin yung camera, parallel projection, top view. Ayan na po yung file. So, lipi, silipin natin yung elevation. Wala na pong lumilipad na object. Ayan, malinis na ay yung file. So, ganun po yung pagkocorrect ng, ano natin, ng AutoCAD file. Kung maraming object na wala sa tamang maraming object na wala sa 00 zero, zero level. Ayan. So, pwede nyo nang i-model yung ground floor. Ayan. Medyo maayos na o maganda nang i-model. So, ganun po yung pagkakorek uh, correct ng file. So, ayan. Natakel na po natin yung pag-import. Actually, marami na po yung pag-import. Import tsaka pag-export. So, inuna na lang muna natin yung sa AutoCAD file. And yung kanina sa image kung saan pwedeng maging uh, texture or maging image yung file. Ayan. So, na-handle na po natin yung correction. Okay, babalikan natin sa importation. Sa new ulit tayo, then no. Ayan. Then, sabi natin na isometric Subukan natin gumawa ng isang object dito. Ayan. Or subukan natin gumamit ng component na tinatawag since sa uh, papunta na po tayo sa component natin. Subukan natin mag-create or mag, uh, mag import ng naka-2D or rather naka-3D. Ayan. So, check natin. Component. My model, my collection, component. So, kung natin sa day component, subukan natin ang sampler. Ayan. Subukan natin yung bench. Okay, so mamaya na siya, right click, isolate natin siya or itago natin. So, paano tayo magtatago ng object sa SketchUp? Ayun po yung hide, nakahide na siya. Kaya lang sa SketchUp, hide. So, paano natin i-unhide? Punta kayo ng uh, view or rather ng camera, tapos hanapin nyo yung unhide or edit, unhide, last. So, ayun na po siya. Okay, dito muna tayo sa isa. Mas maganda kung command ay isolate na lang. Okay, meron pong isang plugins ng reveal and isolate. So, right click, kanapin natin yung reveal and isolate. So, na-install ko na po yon, Ito yon, isolate. Ayan. Gusto mo ipakita yung isa, right click. Yung pa rin, isolate and reveal. Ayan. Babalik na isa. So, ganun po yung isolate and rebuild. Kung paano po install, pakita na naman natin uli, extension, or rather, window, extension warehouse. Ayan. I-type nyo lang dito, rebuild or isolate, dun sa browser niya. Ayan, pwede nyo ma-download. Isolate. Ayan, hanapin nyo lang isolate. Makikita nyo dito, ayan. I select and isolate. Ito yun. Taka free naman siya. So, pag kinilik natin to, mapupunta yun sa import. So, ayan na po yung pag-import. Or pag-install rather. Ayan. Okay. So, ito naman tayo sa pag pag-import muna ulit. So, mamaya tayo pag-export. So, importation uli. Halimbawa, tanong dito. Sir, paano kung mag-import tayo ng model from AutoCAD na naka-3D? Eh, as possible po yon i-save nyo lang. Basta AutoCAD file, magiging 3D yung pagdating sa dito. So, regardless po kung ano yung way na ginawa nyo sa AutoCAD, kasi merong iba-ibang klase ng pag-model uh, sa AutoCAD. Merong iba gumagamit ng 3D face, yung iba gumagamit ng 3D model talaga or 3D object. So, subukan natin, file, tapos sa uh, SketchUp, ayan, 3D file or 3DS, Colada. Ayan. So, yan po yung mga possible yung import. PSD file, ayan, meron din. Image. Ayan. So, kung manggagaling sa 3DS Max, uh, from 3DS Max, i-convert si nyo ng 3DS file or Colada or OBJ. Ayan. So, normally Colada and 3DS file or AutoCAD file pa rin. Pwede rin. Susubukan natin Cancel And buksan natin yung 3ds max Since wala akong uh, AutoCAD file ngayon So 3ds max yung bubuksan natin So ayan Click and right click Run as admin ko ngayon So yes natin Yeah, so tayo po natin magbukas muna yung 3ds Max. So iba po rin yung procedure kapag ang i-export niyo or i-import niyo. Hay may kinalaman na sa mga texture na may kinalaman sa V-ray. Iba pa iba rin yung I mean, iba yung ginagawa natin, iba yung way. kung, kung may V-ray siya, may kinalaman sa V-ray. So sa matira naman tayo noon. Kino-convert natin sa standard sa so, mga ganong case. Meron din procedure tayo na pagdating ng SketchUp v ray papuntang uh, 3DS Max v ray So, ang tanong doon, kailangan i-convert na natin muna sa 3DS, uh, I mean, SketchUp material, gagawin yung standard, bago dalhin sa 3DS Max na mayroong v ray So, may mga procedure po tayo, hindi na natin kinoconvert sa standard material sa SketchUp gagamitin po natin yung SketchUp V-Ray material papuntang 3ds max V-Ray. So, may maganong procedure. So, abangan nyo lang po yung topic na yun. Pag natapos na po natin yung basic basic modeling or basic tools ng SketchUp, malapit na po yun. Siguro mga nasa third or fourth session na po yung SketchUp V-Ray. Ayan, sunod dun ay SketchUp Twinmotion and pinakang huli natin yung SketchUp to Lumion. So, yan po yung magiging mga na topic natin. Ayan, so meron na po tayong file dito. I mean, bukas na po yung 3DS Max natin. And abangan nyo po yung Part 3 or yeah, Part 3 yata. Check natin kung nasa Part 3 na tayo ng 3DS Max tutorial 3ds max yeah uh, ano na po tayo doon nasa part 3 na so magiging part 4 na po yung susunod na topic ayan medyo mabagal lang po na konti yung tutorial yung series kasi bine-breakdown natin bine-breakdown natin yung mga command para mas maunawaan. And gumagawa tayo ng application. So, ayan nagbubukas po yung ating 3ds Max na banner. Eh nagbabasa pa yung ating 3ds Max file. Ayan. so nagpakita na. Ito po yung 3ds Max natin, uh series 3. So nasa nasa spline and shape na po tayo, poly modeling. Tsaka yung introduction ng modifier. So sa port, series port ay uh, nasa modifier na tayo nun. So, spline to polygon, then modifier. So magano po yung case. Okay, back tayo sa 3ds Max. Create po tayo ng tip. At halimbawa dito, lagyan natin ng sukat. Ayan. Or rather, box na lang muna para alam natin yung sukat. Ito yung box sabi natin 2 by 2 by 2. Ayan, 2 by 2 by 2. Done. So, pa natin dadalhin sa SketchUp yung file? So, sum all natin. Ayan. File. Tapos, sa uh, export. Export selected or export. Whichever ko alin yung gusto ninyo. Export selected kung particular object kayong, may particular object kayong i-export. Or, export uh, export kung gusto nyo lahat. Halimbawa, gagawin natin tong dalawa, ship drag. So, dalawa na po yung object natin. So, wala akong isa-select sa kanila. And, uh, ginawa natin yung box, 2x2, kung so, nakalagay meter. So, check natin kung masusunod yan pagdating sa SketchUp. So, regardless kung nakahighlight siya o hindi, pag kinilik natin, file, export, I export po yung dalawang object na yon. So, okay. Lagay natin sa drive D or drive B, tutorial to SketchUp. So, nakalagay dito FBX. So, unahin natin yung 3DS. Lagay natin box. So, marami siyang extension na possible. Uh, may mga scenario kasi na kapag ini-export mo yung 3DS Max file, may limit kasi yung polygon niya. Kaya, kaya nagkakaroon tayo ibang option. Kung hindi siya possible ng 3DS, AutoCAD. Kung hindi possible AutoCAD, OBJ. Kung hindi possible ng OBJ, Kulada. So, whichever kung alin yung possible dyan para madala sa SketchUp, yun po yung gagawin natin. So, box, SketchUp Essential Training, save. Yes, kung may texture, kung wala naman, cancel. So, eh, okay na rin natin. Dali natin sa SketchUp. So, ah uh, delete na po muna natin itong mga file na to. Ayan, ito ay tago muna natin. So, hide. So, file, import. So, ano bang kinuha natin doon? 3DS. So, kukunin natin dito ay 3DS. Ito yung box, option, model unit, coplanar. Okay, muna natin. Then, import. So, nag-ahanap siya kung saan mo ilalagay. So, place component down. Click. Ayan. So, nung in-import natin, ayun siya. Consider as group na siya or component. Yan. So, break natin. Right click. Explode. Okay. Sukatan natin. So, sabi natin ay like, 2 meter ito. Ayan. Nakalagay ay 0.05. Ayan. Click and drag. Ayan. up sorry. ah uh, actually, Ayan. One, papunta sa kabilang side. Ay, masunod na. Kunin natin yung tape. Ayan, nakalagay sa sukat ay 0.5. Hindi na sunod yung tamang sukat na ayan, 0.05 nakalagay yun. Dapat sya 2 meter. Ulitin natin yung pag import Una, subukan natin model info. Nakalagay ay meter. So, tan meter. Erase natin to. Sunod, nung pag import natin, galing sa 3ds max. So, import, box, option, kinuha natin dito yung model unit. Subukan natin gawing meter. Import. Yeah, okay. Import. Close. Paste natin. Tapos, sukatan. One to ayan so kanina nung AutoCAD file natin ang Silosunday model model yung I mean nasa SketchUp. Ngayon pagdating sa ng 3DS Max, since sa uh, 3DS 3D file na siya, hindi na siya kasi iba po yung pag-import ng mayroong file extension or yung katulad ng 3DS file extension. Iba po yung pag-import ng AutoCAD file. So meaning AutoCAD file, AutoCAD file siya. 3ds max, 3ds max dapat yung file niya. So, in our case, parang ano na siya, uh, max extension. Yon, kasi imported object na siya. So, object extension na yung makita mo or 3D extension na yung makita mo. Hindi na siya 3ds max file. So, ang gagawin niya, yun, pipili ka ng dimension na gusto mo para yun na i-convert niya yun. So, ganun po yung case. Subukan natin kung gawing AutoCAD file yung galing sa 3ds Max. So, ito pa rin. File, 2 meter pa rin. Ayan, 2 meter. So, file. Export. Ayan. Tapos, gawin natin. Uh, so, tapos na tayo sa 3ds. Subukan natin AutoCAD file. Ito. AutoCAD drawing. So, box. Ayan. Save natin. So, okay, okay, okay. So, sketch up ulit. File, check muna natin yung ating unit, window model info, meter. So, file import. So, sabi natin AutoCAD file naman tayo ngayon. So, ito yung Ah, nawala yung isa ano. Subukan so, natin ulit dito. File export. Ah, uh, essential training box. So, AutoCAD 'yung box. So, drawing. So, drawing tayo. So, box. Yeah, tama. Auto-confile nga. Option. Wala akong gagalawin. Millimeter dito. Wala akong gagalawin dito. Import natin. Close. Ayan. 2 meter pa rin ba siya? Check natin sa dimension. So, check natin. 1, 2. Ayan. 0 meter. Bakit kaya 0 meter? Subukan natin sa kabilang side. 1, 2, 0 meter. Parang iba yata yung... Ayan, 0 meter naka, nakalagay. Subukan natin yung modeling po gawing millimeter para mag-appear yung sukat. Ayan, 2 millimeter. So, ayan. Kinapakita natin yung orientation ngayon. Since uh, naging AutoCAD file to 2 meter, eh naka 3D siya. So, 'yun po 'yung gagawin ng SketchUp. So, magkaiba ngayon, lumalabas na magkaiba ngayon 'yung unit ng AutoCAD na 2D tsaka AutoCAD na 3D. Ayan siya. And wala kasi tayong AutoCAD. Susubukan natin sa Susda session kung ganun nga 'yung sitwasyon. So, palabasin natin ngayon na balik natin sa meter. Palabasin natin ngayon na meter 'yung kailangan natin dito. So, erase natin. File, import ulit. Box, AutoCAD, yan. Option. Kunin natin yung meter or model unit. So, meter na lang. Okay. Import. Close. Kasi kanina, kahit anong gawin natin pag-import ng file, kung ano yung nasa SketchUp natin, yung parin rin na susunod nasa SketchUp. So, ito ngayon ay naka 2 meter na ngayon. Ayan. So, tam magiging tama na to. Oops, oh, sorry. Ayan. Papunta rin sa kabilang side. Tang tanggalin ko na muna extension ng drawing natin. Ha? Ito. Edges. Ito. Ayan. Para wala na po yung sobra. And end point. Rough. End point pala yun. Ayan. Wala na siyang sobra. Eh, madali na mag-select. Ayan. So, corrected na po yung sukat nakalagay 2 meter. Pero nung in-import natin sa 2D, hindi nasusunod yung dimension from AutoCAD. Sinusunod, I, mean, hindi nasusunod yung dimension na kinukuha natin sa option. Nasusunod yung dito sa model info. Anyway, tinitingnan natin yung mga workaround nila para alam natin. Okay, kung 2D, susundin, susundin ay yung sa model info na unit. Kung 3D, susundin niyang unit ay yung sa nasa pag import sa option. Ayan. So, ganun po yung case na ngayon sa pagdating sa 2D sa, sa 3D. Although, check-check pa rin natin kasi kulang pa yung ating uh, pag import na ipapampile. So, subukan natin ng kulada. File, export. Ayan. So, kulada or OBJ. So, unahin natin FBX siguro. FBX box naman dito box, save. And pinapakita na rin natin ngayon alin yung magandang extension para pagdating sa, sa SketchUp. Wala siyang triangulation tinatawag. May papakita natin. So, okay. Katulad po ngayon, nakikita nyo wala siyang triangulation. Ano ba yung triangulation tinatawag? Kung napapansin nyo, meron kayong extra dito kanina. Yan yung triangulation. Ando natin. So, maganda yung output kung ginawa natin ay AutoCAD file. Ayan, maganda yung naging output. So, subukan naman natin yung FBX naman. So, file. File import. So, select natin dito ay FBX. So, wala tayong FBX. Meron ay kulada. Ayan ayun VHA ah, wala yung FBX actually ah uh, uh, kung FBX ang gusto yung import ah uh, meron siyang extension para doon so extension yung gagamitin in case so papa natin titingnan o papa natin i-upload yeah, so check natin sa extension warehouse so habang nag- habang nag- check tayo sa extension balik tayo dito Gawin natin kulada naman file export tapos kulada naman dito. Ayan, box. Che Check natin no, oh, kung ano yung pinakamagandang extension para doon. Pag gagamitin sa SketchUp. So, FBX, sa kalagay dito. Ayan. So, meron siyang extension para doon. Ayan, SimLab, which is uh, commercial siya. And, eto hindi ko pa alam yan. Karamihan na hindi siya, karamihan ay commercial. Eto hindi ko pa natatry. Nata Pero ito yung natatry ko na. Same na tinatawag. So, hindi siya, hindi siya pre-commercial version siya. Okay, so, not possible yung FBX natin. So, kulada naman tayo ngayon. Import, kulada file, lagay natin dito. So, DAE, box, option, tingnan natin, Okay, so wala siyang uh, option para sa unit. So okay na natin siya. Import. Ito na yung file. Ayan. So check natin yung dimension niya. Ayan, naka 2 meter pa rin. So maganda yung kulada. Maganda rin yung AutoCAD file. So yung 3DS ay medyo hindi maganda. So tingnan natin yung 3DS ulit. Import. Tapos 3DS file. Ayan, box. Option. Meter. Okay natin. Import. So, ayan siya. Pare-pare sa lang sukat. And ito yung nakikita natin, yung triangulation. Ayan. May mga extra segment. So, yung kulada, okay yung pile. Yung AutoCAD ay okay din yung pile. Yung 3DS, medyo alanganin. So, yan po. At isakikita niyo yung mga advantage ng bawat extension ng pile. So wala lang yung FBX natin. So check natin ang FBX kung possible. Ah, uh, parang meron na tayong naka-install para sa FBX natin. So check natin. Yan po yung mga naka-install na plugin sa aking uh, SketchUp. So ayun, Simlab FBX Importer. Import. So kunin natin AutoCAD file. Uh, FBX file. Yeah. Punta natin yung uh, location. SketchUp. Box. So, lagay natin FBX. Box. Ops, uh, open. Window protection. O, meron daw window security. So, check ko muna kung ano yon See details. Yes ah uh, SketchUp lagi yung uh, lab. So, ayaw niyang... Oh, okay, clean fit ko muna. Start action. Yan. So, ulitin natin. File. Yan. Uh, okay. Ia-allowed ko muna siya ha? para makita natin. Allowed on device. Start action. Oops, sorry po sa sound. Ayan. Parang hinohold siya ng ng ano natin. Window, windows, ano, dependent. So, import. One more time. Open. Ayan. So, mukhang mukhang ayaw ng ano, yung pag-import ko. Mukhang hindi siya nagraran. Anyway, so lagpasan na natin yung sa Simlab. Mukhang nag-export na yung aking trial version doon. Ayan. So, yan po yung extension na mga in-import natin. So, nakikita natin yung kung alin yung magandang export or magandang extension na gamitin sa SketchUp. Okay, erase up po natin siya. Ayan. Ito na po yung 3ds Max natin. Okay, hindi ko na muna i-off yung 3ds Max. Para pagdating dito, alam na natin yung mga, I mean, yung iba pang item, dadali naman natin sa, re-reverse naman natin yung method. Okay, dito naman tayo sa bench. I-export naman natin. So, alin yung magandang extension pagdating naman sa SketchUp to any, or SketchUp to 3ds Max naman ngayon. So, ito yung file. Since wala akong AutoCAD ngayon, ito yung file. Naka-component siya. Ayan. Ayan tinatag na component. Parang ka-group siya. Ayan. Ayan mamaya, ipapakita na natin. Or, i-differentiate na natin yung groups against sa sa component. Ayan. Sir, where to partner SketchUp 20 years? Ah, uh, okay. So may question dito si Sir Ryan. Sir, good PM. Ayan. Okay, uh, message mo ako. Message mo ako maya, maya Sir. Message kita, Sir, maya, maya. Ayan. So Okay, so Ayan, naka-group siya or naka tinatawag nating naka-component. So file export naman tayo ngayon. Ayan. So, meron dito ang 3D model tsaka 2D graphic. Unahin muna natin yung 2D graphic. Ayan. 2D graphic. So, nakalagay dito yung AutoCAD file. Kaya lang wala tayong AutoCAD. Kaya hindi natin ma-open. Meron pang iba pa yan. PSD file. PSD file. Ito yung mga option. Okay natin. Export. So, kapag 2D graphics ang in-export ninyo or ang kinuha ninyo, nyo, ang mangyayari po doon ay magiging 2D yung ating SketchUp file. Regardless, kahit naka-3D yan, magiging 2D siya. Ayan. Meaning, kapag dinara mo sa AutoCAD, dalimbawa, ay ito na po yung file. Uh, and export natin na 2D graphics. So, mangyayari dyan, naka-image na, image siya. Ayan. Hindi mo siya maiikot. Image kasi siya. Subukan natin export siya as AutoCAD file. So, export to the graphics. Pero kukunin ko dito yung AutoCAD file. Ayan siya. And, di ko siya bubuksan sa AutoCAD. Pero bubuksan ko sa 3ds Max. Option. Ayan pa rin. Points to one. Okay, okay. Untitled. Sabihin natin yung bench. Ayan. Then, export. Export. So sa 3DS Max bubuksan ngayon dito kasi wala AutoCAD ngayon. Ah, uh, magre-reinstall ako. So file, import. yan. tapos AutoCAD file lang gagawin ko dito. So AutoCAD drawing. Ayan, legacy AutoCAD or AutoCAD drawing. Tapos puntahan natin yung file. Drive E tutorial. SketchUp training bench open. So, okay, okay, okay. So, ayan po yung mangyayari sa file. So, magiging 2D po siya yung file. Kasi ginawa natin na import, pero 2D graphics. So, ang gagawin niya is mga line work lang. So, pagbukas mo sa AutoCAD, ganito rin. Same scenario ang mangyayari. Akala mo, naka-3D. Akala natin naka-3D kasi naka-perspective yan. Yan, nakalagay dyan. Pero pag inikot mo, naka 2D lang siya. So, i-export niya yung uh, kung ano yung scenario dito image niya. O, oh, ayan, nakaganyang view. So, yan po yung i-export niya yung sa file. Pero naka 2D lang siya. Ayan. So, take note po dun sa baka import, export tayo na export. Kinukuha natin 2D graphic. Yung po mangyari, mga line works lang kung AutoCAD file ang kinuha mong extension. Ayan siya, puro line lang siya. So, ayan, line. So, wala tayo nakitan 3D. So, erase na natin. Delete. So, kung gusto mo ay 3D, ang gagawin mo dito, export. Hindi siya 2D graphic. Dapat 3D model. So, kapag 3D model, ayan na yung file na possible. So, gawin natin sa 3DS Bench. So, Bench. 3DS file. Option. Uh, walang gagawin. Model unit. Okay. Muna natin export. Sunod file import or rather export 3D model subukan natin ang AutoCAD drawing ayun siya tapos eventually bench 2 kasi yung kaninang 1 ay naka 2D export ayan done subukan natin na ipapang extension AutoCAD export audit error so yan yung mga possible na mangyari pag pag nag export tayo so ano ba yung mga gagawing scenario don uh, una, dapat i-check nyo yung model. Baka meron kang, may pang-check tayo sa uh, SketchUp. May makita ka dyan, uh, uh, tingnan natin sa model info. Minsan, kailangan mong i-forge. So, window, preference, check natin kung meron. File, ayan. So, yung makita dyan, minsan dapat mong export o so dapat mong linis yung file. Ayan. So, di ko makakita. Application. Check pa natin. One more time. Windows. So, model info, Preference. Check ulit natin yung model info. Animation. Classification. Component. Credit. Dimension. File. Ayun. Statistic. Forge and news. Baka pwedeng check natin. Fix problem. Okay. Check. Wala naman daw. So, ulitin file export 3D model AutoCAD file bench bench 2 bench 3 na tayo ngayon so check natin ang bench 3 tapos option release sporting okay click export AutoCAD audit export out error so ayan may error siya so Tingnan natin yung ibang extension. 3D model. So, ayaw ng AutoCAD. Kulada. FBX possible. Ayan, kulada ulit. Bench ulit tayo. Ayan, bench. Export option muna. Okay. Okay. Ayan. Subukan natin FBX. 3D model. FBX naman tayo ngayon. Ayan. Bench ulit. At least makikita natin yung kung alin yung magandang ano, extension. Done? So, AutoCAD nagkaroon ng error. Baka, hindi ko alam kasi yung model. In-import lang kasi natin dito sa component library. So, dito, sa 3ds Max, file import. Ayan. Tapos, ayan, yung mga possible mong kukunin. So, drawing, bench 3, kunin natin. So, ito nag-error kanina. Okay, wala akong gagalawin. Rescale mo. Uh, okay na po yan kasi meter naman siya. Yeah. Oh, wala namang error so far. Ayan. Yes. Maganda yung model. Walang mga triangulation. Ayan. Okay siya. So, move hmm. natin. Ayun. Ang... Ito po yung isa sa ayaw ko sa ano, pag-import ng pipe. Promise ketchup. Uh, kakawatak-watak siya. So, paano yung possible mong gagawin? Anyway, haya muna natin. Ibigyan natin yung solusyon. So, i-group ko muna siya para madaling i-move. Done. Ayan. So, file import ulit. So, nakuha na natin AutoCAD. Subukan natin yung 3DS file. Eventually, option. So, ito yung file. So, pati camera kinukuha niya. Ayan, maganda yung file pag galing sa SketchUp. SketchUp, tapos 3DS, maganda po yung drawing. Pero kung uh, 3DS Max, tapos 3DS, papunta yung SketchUp, uh, medyo may triangulation. So, take note po sa mga item na yun. Ayan. So, 3DS, maganda yung file. Ito yung AutoCAD. Okay din yung file. Ayan. Nagbablock lang siya file import ulit or yeah import tapos subukan natin ang uh, obj or kulada so hanapin ang kulada file eto obj meron fbx ayo kulada ayan bench open tapos, okay natin. Warning, warning, warning. May mga warning siya. Ayan. Uh, ID number. So, okay. Pay lang natin. Ito yung file. Ayan nangyari. Nag-breakdown siya. So, may mga pagkakataon na ganyan ang case. So, at least nakikita nyo ano ba yung dapat na extension from SketchUp to 3D to 3D Max or 3DS Max to SketchUp. So, ayan. Nagkaroon ng ano dito. Ayan. Okay, delete na natin 'to, nagkaroon ng epekto. File import. Ayan. Pero ang gagawin nyo, since sa uh, 3DS Max to SketchUp mag na po 'yung ano ngayon, 'yung stream, 'yung stream, 'yung, yung ano nyo la, 'yung uh, pag-import. So, ang gagawin nyo lang, 21 version 'yung 3DS Max ko. Ang SketchUp, SketchUp ko ay 21 version din. Subukan po natin save as. So, sabi natin nga bench. Instead na i-convert ninyo, why not uh, export directly yung file mismo? Sabi natin bench. Yan, yeah, bench, SketchUp model, save. So, 21 version yan. File, save as. Create mo naman tayo ng 8 uh, eight version. Version 8. So, bench 2. Sabi natin 2018. Or 8 version 8. Ayan. Save. Check natin. File import. Ang previous Mac kasi, ah, pwede nyo nang import yung file from SketchUp direct. Ayan siya. So, meron siyang dalawa. SketchUp SKP, then SketchUp 2015 and or older. Nakalagay dyan. Unahin natin yung SketchUp 2021. So, ayan. Bench. Ayan. Open. Okay, okay, import. Yeah, nagbabasa pa siya. Medyo nag-battleneck na yung memory. Bedshop escape is corrupted or not supported on this version. So, yun lang po yung case ng, ayan, meron pa pala nito, di na-delete. So, yan po yung case ng SketchUp model. So, ang ginagawa, kung hindi pa siya possible, or may kailangan natin i-update yung previous max, kunin natin yung lower version. So, import, tapos SketchUp version 8, open, import. Ayan po siya. Maganda yung file. Ayan. So, ganyan po yung case. So, may mga pagkakataon na isa, maraming triangulation. Minsan kasi nasa settings po ng 3ds Max natin. Pero so far, maganda yung file ngayon. Ayan. So, ganyan po. Instead na mag-convert ka pa into different format, kung possible na mag-import directly yung, yung, yung SketchUp. So, ganun lang yung gawin natin. Bawas pa yung effort. Ayan. So, yan po yung case. And kanina, pinakita natin yung pag-import from SketchUp. Kung ano yung nagiging case naman. So, ulitin natin, from 3ds Max to SketchUp, so maganda po yung output ng AutoCAD tsaka Kulada. From SketchUp to 3ds Max, maganda yung output ng AutoCAD file ng 3ds tsaka yung SketchUp mismo. I-save mo lang po ng lower version. Uh, hindi ko lang sure ngayon kung meron ng patch para sa 21 kung maga parang i-update mo yung 3ds Max ng 21 version, meron siyang update. So, yun dapat ang i-check. And, lumabas sa po yung 22 version, hindi ko rin po sigurado kung possible nang i-import directly yung mula SketchUp higher version naman. So, yan po yung mga titingnan natin sa mga susunod na araw. And check natin yung ating previous uh, 3 Max kung anong version, kung updated updated version ba siya or or hindi. Yan, help file yata yung na-select natin. Help, then about 3ds Max. Ayan. So, makikita man dito kung updated. Updated naman siya so far. Oh. 2021.2. So, so far update naman siya. Okay, so yung po yung pag-import at pag-export ang file. And, kung may model po to or kung may materials, uh, possible po yung ma-import ng 3ds Max. Ayan. So, hindi pa lang natin napakita yung uh, material niya. Pero check natin dito kung may material siya. Using uh, eyedropper tool mula dito sa ating SketchUp. So, eyedropper tool sa material. Yeah, ito yung material. Using eyedropper tool. Check natin kung may material to. Edit. So, wala po siya. Okay, so yun po yung uh, pag-import at pag-export ng file from both side ng different software. So, ngayon ay AutoCAD, ah, 3ds Max, tsaka SketchUp. So, kung 2D ang kaya kakailangan ninyo, preview or yung view lang ang kukunin ng dito. Kung ano yung view niya, siya yung may, import na file kung 2D. Kung 3ds Max naman, kukunin nyo dito sa export ay 3D model. So, ganun po yung case. And meron pa ditong item, ha, section slice. So, tatakal yan along the way or next session siguro. Okay, back tayo sa ating topic. Close ko na po yung ating 3 d Max para makagain tayo ng memory. Ayan. Pangit na pagsasabay sabay natin kasi yung memory ang ano natin dito baka mag uh, battery like ng memory natin. Okay, so back tayo sa topic. So okay na po tayo sa import sa pag-export. Uh, kung may question lang po kayo, i-comment yo lang sa ating video. Ayan. Okay, punta naman tayo sa next topic, uh, group. Ayan, or kay sa kay MM. MM, hindi ko alam kung sir or ma'am. I-message siya lang po ako sa FB. Ayan. Ayan, message siya lang po ako sa FB. Ayan. Or message niyo po ako sa FB. Ayan. Ayan. Okay, so back tayo sa topic, importation. So tapos na tayo sa importation, punta naman tayo sa group. Ayan. Group and component. So meron pong dalawang usable item ang SketchUp, yung pong group at component. So i-differentiate natin yung dalawa. Okay. So, meron tayong object dito, which is component nanggaling po kasi siya dito sa ating library ng component dito. Ayan, merong sasakyan, may bed, ayan, ito yung bed, ito yung sopa, yan po yung mga component library. And take note po dun sa item, meron kayo makitang green icon sa gilid, sa corner niya. And take note po dun sa library kung saan, siya, kung saan ko siya kinuha. Ayan, component sampler at dynamic component. Ayan. Sa dynamic component, ito, meron din sa shelving na kulay green icon yung sa baba. Ayan. So, ano ba yun? Kuha naman tayo ng iba pang library or na ibang component sa ibang library. Subukan natin yung local library natin. Pag sinabi nating local, ito yung local library natin. Ayan. Yeah, wala ako ngayon dito. Component, may collection, may 3D model. Subukan natin yung architecture. Yeah, sko co connect siya. Yeah, check ulit natin para ayan, kinuha natin din sa component. Component sampler. Ayan, may green. Ano ba yun? Bakit may green? And check natin sa entity info niya. Ayun, bed. Ayan. ayan. Subukan natin to. Entity info, ayun. Merong price, merong URL, and so on. Subukan natin ito. Cabinet. So may mga items siya dyan sa mga ano natin. Ayan. Components sa taas. Ayan. Details. Ayan. Preview lang naman ito ng mga components natin. Ayan. Kung ano yung nilagay nilang description and ito yung statistic ng component. Ito naman kung gusto mong i-edit. Ayan. Ayan. Okay. So, lagay pa tayo sa pang component. Under pa rin ang component. Select. Dynamic component. So, sabi natin itong uh, fence. natin dito. Ayan. So, ano yung gagawin ba natin? Ayan. Ayan. So, ayan po yung component natin. Subukan natin i-scale tong component. itong component. Ito scale natin, hilahin natin. Ano napansin ninyo? Nag-scale siya na prolong natin, pero nadagdagan siya ng yung tinatawag na pens. Ayan. Hilahin pa natin. Humaba, pero nadagdagan ng pens. Subukan natin itong cabinet. Click. Scale. Oh, sorry. So, scale natin to. And, yeah, hindi siya possible scale. Subukan natin tong isa. Scale natin. Ayan. Bakit hindi siya naka-scale? Anyway, so, yan po yung mga iba, ibang klase ng component. Ito, tinatawag na dynamic component and yung iba naman ay na tinatawag na component o static component o basta component. So, meron dalawa, component at dynamic component. Pag sinabi natin dynamic component, meron po siyang mga, pre, may mga uh, effect siya na nag-take effect. Katulad po nito, pag nagprolong tayo, nadadagdagan siya ng mga pens. Dito nadadagdagan din, pero tackle natin later, later on itong part na to. Check natin yung kanyang... Meron siyang i-click uh, ko lang para madagdagan ng shelving. So, mga ganong case. So, ko lang makita sa ngayon yung item na yun. Mayamaya may, may, siguro. Unahin muna natin to. Unahin muna natin yung component tsaka group. So, pinakita lang muna natin yung klase ng component. So, kikreate ako ng component. Sabi natin box component. Ayan, one. And sabi natin circle naman dito sa kabila. And push and pull natin. Itong isa, gagawin natin uh, group. So, right click, make group. Itong isa gagay nating component. Right click, make component. Tapos, pag uh, nakita natin na yun, make component or create component, lalabas yung definition, pangalan ng component, sabi nating uh, cylinder. Tapos, description, yung nakikita yung description dito sa left o sa right side. Ayan, yan yung description na mag-appear dito. So, sabi nating uh, sample, for training. Ayan. Glue to, so, so, pwede siyang mag-glue sa any or horizontal or vertical or slope. Kung wala naman, parang free siya anywhere, pwede siyang mag-glue. Set component axis o axis axis. Ito po yung nakita nyong blue, red, tsaka green. Ito po yon. So, sa ngayon, nasa side siya. So, pwede mong iset kung saan mo gusto siyang ilagay. Sabihin natin dito sa top or do sa bottom. Ayan. Set mo yung x-axis. Set mo yung y-axis. I-set mo yung... Ayan. Done. Always face camera. So, mamaya natin ipakita yan. Ibig sabihin niyan, kahit saan mo iikot yung component, nakaharap pa rin sa camera. Pwede mong lagyan ng price, size, url, type. Ayan. Then create. Yung group natin kanina, wala po siyang possible o possibility na i-create may axis niya. Yung component, meron siyang axis. Yung pong axis, siya po yung magiging parang handle or magiging pivot ng pinakang object. Sa box, sa box tuloy. Sa group ay wala, wala siyang possibility. Okay. So, saan ba ginagamit yung group and saan ba ginagamit yung component? Subukan natin i-copy yung box So, move natin, plus control sa keyboard. Done. Sabi natin, uh, lima. So, 5x, enter. Ayan. Subukan natin i-copy yung component. Click. Move, ah uh, sorry. Move tool. clicking object or selecting object. Ito na po yung kaninang uh, difference ng mauna yung move tool bago yung object. Kanina, normal ginagawa natin ay object bago yung tools. Pero ngayon, pwede na po yung move tool, then object. Kasi, nakakompound na siya or nakagroup. Yung kanina, ginawa natin sa pag-move ay hindi siya naka... Ulitin natin para mas marinaw. Ito po yung object na hindi siya nakagroup or nakakompound. Pag nauna yung command ang move at sinelect may object, ito yung mag-move kasi siya yung na-select kasi nga hindi siya nakagroup or hindi naka-component. So yan po yung advantage ng na nakagroup or naka-component. Delete na natin. So balik tayo sa component na ikakopy natin. Move tool. So control. Kaya copy. Tapos sabi natin uh, x5 or 5x. Enter. So parehas ay nakapi. Okay. Subukan nating i-edit yung group And take note ha, bawat group ay pwede mo pang i-group. Ayan, right click, group. So possible yun, nandun natin. Okay, punta tayo sa i-edit natin sa object. So paano natin i-edit yung isang group? Double click, tingnan natin kung ma-edit. Double click, ayan, may edit siya. Ayan, may edit Subukan natin dito. Nilagyan natin ng uh, segment. Ayan, na-edit. Na-edit siya, pero yung kasamahan niya, hindi siya na-edit. Yan po yung group. So, buka natin yung cylinder na naka-component. Na naka double click. O whichever ko yung gusto mong i-edit dito sa tatlo or sa lima. So, assuming yung gitna. Double click. Pag nag-push and pull tayo, ano nangyayari doon sa iba? Kasama siyang may edit So, yan po yung tinatawag nating component. So, meaning, kapag gusto mong i-copy yung object ng maramihan, maganda yung gamitin yung component. Ayan. So, ganoon yun po yun. Kapag group naman, pag, uh, actually, yung component ay pwede maging group. Yung group ay pwede maging component or vice versa. Sabi natin ito, naka-group. Pero, gusto kong i-copy yan sa mga susunod kong item. So, pwede ko siyang i-component. Ayan one whole component na siya. Ayan. So, pag kinapin natin siya, control, copy, ayan. Ayan, nakakapin na siya. So, kung anong gawin ko dito sa component na to, baba, dinilit natin isa. Ay, napapansin niyo nag-highlight din yung isa sa kabila. Pag dinilit natin, deleted din siya. Kasi component ito. Pero kung i-edit ko yung loob nito, ang ito. Or dito yung box. Yung kabila, nagbabago kasi naka-component siya. Kaya, pero yung kasamahan nito dito sa line na to, hindi nagbabago kasi naka-group. Ayan. Yung component natin dito ay component siya, pero, pero pwede natin gawing group. Big group. I Copy natin. Ayan, naka-group siya. So, tingnan natin. I edit natin itong gitna. Double click. Push and pull. So, nagbago sila lahat. Kasi lahat sila component. Kahit sila nakagroup. Ang mga ano doon, pag usapan component. So, pag uh, gusto mong multiple copy, component ang gamitin. Pero kung kung hindi mo man i-copy, group ay inap na para ma-organize mo yung drawing. Nag-group tayo para madaling i yung mga object. Assuming, meron kang ground floor, meron second floor, meron third floor, kung i-hide mo sila isa-isa, ba i-hide ko lahat ng ground floor. So, ang gagay mo, siya select mo lahat yung ground floor, then hide. So, ganun. So, pero kung nakagroup, select mo lahat ng ground floor, then group, right click mo, i-hide mo, tapos, madaling i-handle. So, isa po yan sa paraan, yung group, sa workflow natin, sa modeling. Pero, mo rin i-component yung ground floor, buong ground floor, pwede mo rin i-component. So, ganun po yung procedure. And mamaya pakita natin isa pang uh, usable tool pagdating sa workflow ng SketchUp. So, pinakita natin yung group tsaka yung component. Ngayon, ang question dito, Sir, gusto kong ito ma-group po ng component. I mean, hindi na siya magiging kaparid dito na component. Explode natin na. and explode ko ay group, hindi po yung component. Yan. Take note po doon. So, ginroup natin to kasi kanina. Isolate natin and reveal. Ayan. So, ito ay lahat component. So, paano natin yon malalaman? Ayan. So, gagawin ko, itong object na to ay magiging unique. Ito. Right click. Makalagay dyan, make unique. Ibig sabihin, component siya, pero hindi na siya part nitong, hindi na katulad ng iba na kapareha sila. Ito component din, component, component, component. Ito component din, pero iba na yung, ano niya, hindi na siya kapare nito kasi ginawa natin unique. So, pag tinignan mo yung component dito sa library, highlight natin. So, kunin natin dito ay, yeah, fake component, ayan. Kunin natin yung dito sa listing, yung mga component. In, nakalagay dito ay nasa model. Check natin. Ayan meron diyang library na nakalagay in model. Isa pa. Isa pa. Ayan. May makita ka dyang item na nasa model daw siya. Ayan, in model. So, ito yung mga ginawa natin. Ito yung bed, yung nakuha natin. Component 1, yung grupo ng maraming group. Coach, component, cylinder, it, nakikita nyo dito yung sample for training, yung description. Ayan. Ito nga yung cylinder 2. Ito nga yun, itong, ito. So, pag na mo yung entity input nito, nang ginawa nating make, make unique, ayun na siya, Oh. Uh, entity input, ah, hindi siya kit. Ayun, cylinder 1. Ito naman, cylinder. Ayan. So, naging make unique na siya. So, kung anong gawin ko man dito, wala nang pakialam itong apat na to or lima na to. So double click, pwede natin i-resize. Ayan. Separate component na siya. So ito naman, double click. Since hindi pa siya unique, so possible na siyang possible magbago yung kasamahan niya. Ayan. So yan po yung paggamit ng component. Ayan. Component tsaka group. And later on, uh, papakita natin yung paano mag-create ng dynamic component. Na tinatawag. Isa pang sample ng dynamic component. Balikan natin. So, check natin sa 3D warehouse yung gawa ni eto. Check natin yung gawa ko. Meron ko sample sa SketchUp sa 3D warehouse na mga Arabic item na pwede nyo magamit. Pwede nyo ma-download. Ayan. Ayan. Sa so, nababa ito. AGP 039. Click natin. Lagay natin sa screen. Downloading in progress. Ayan siya. Dynamic component siya in such a way na pag ito, in mo ngayon. Ayan siya. Halimbawa, gusto mong mahaba or malawak or malaki yung surface or yung size na lalagyan mo nitong panel. Subukan pa natin iba. Downloading. Ayan. So, itong item na to, subukan ko i-scale, scale down or scale up, scale down. Ano mangyayari sa panel? Nababawasan. Hindi na re-resize yung nasa loob. Subukan natin lakihan. Ayan. Ilakihan natin. At the same time, hindi nagbabago yung panel. Yung panel size, pero dumami. So, yan po isang klase na tinatawag nating dynamic component. And ituturo natin yan later on kapag uh, medyo alam na natin lahat ng tools ng SketchUp. Subukan natin isa. Ito. And yan, move muna natin siya. Diyan ka muna sa gilid. And ito rin, subukan natin i-scale. Pahaba. Done. Pataas. So yan po yung tinatawag na dynamic component. So ituturo natin paano gawin yung mga yan. Ayan. Ayan. Tuturo natin sa mga susunod na sa session natin. Okay, so yun po yung component na tinatawag. So balik tayo sa tools. So delete mo na muna natin to. So babalikan natin yung tools na naiwan natin. So okay na tayo sa tinatawag nating uh, component. Ayan. So mamaya yung materials, balik muna tayo sa tools natin. Ito. Ayan. Okay, tools ulit tayo. So, kanina, ginamit natin yung scaling. And ngayon naman ay yung push and pull. Ginamit na rin natin, actually. So, balikan natin yung push and pull. Ayan. So, paano gamitin yon? Click mo lang yung surface. Hilahin pa taas, kung pa taas ang gusto natin. Then, itype mo kung ilang ang taas. Sabi natin 3, enter. So, mag a dito sa value box. Yung tinipe mo, sabi natin ganito. 1 meter ang gusto kong idagdag. So, 1, enter. So, kung saan yung direction ng push and pull mo, halimbawa ito, gusto ko pa-urong naman, sabi natin 0.5 or 2, or, yeah, 0.5 na lang. Ayan, kung saan mo yung direction ng push and pull mo at itinipe mo yung distance, yun yung susundin niya. Ayan. Pwede mo rin guess, i-guess, yan. Bawa pa, yan. So, yun po. Uh, subukan naman natin lagyan ng ship command. Or rather, control sa keyboard. So, yung ginawa natin, ito ay ayan, wala siyang segment na naiiwan na, katulad dito. Pero, pag ginamit natin ng control sa keyboard, considered as new patient siya. Ayan pa, oh. New page siya. So, nakakaroon tayo ng additional segment. Ayan. So, paano yung sukat? Bawa, itong sukat ito, gusto kong gayahin ulit dito. So, click. So, ayan, hindi na makukuha. Actually, check natin. Ayan, hindi na nakuha kasi nakuha na natin yung tamang dimension. Ulitin natin na push and pull. Ulitin natin. Yung huling command kasi ng amount ng push and pull mo, yun yung susundin niya. Ang baba ito. Gayon natin na 2 meter. Enter. So, 2 meter yung huling item o huling value na ginawa natin sa push and pull. Pag dinobol click natin to, op, nawala. Ayan. Okay, ulitin natin. Sabi natin nga uh, 3 para mas mataas. 3 meter. Ayan. So, check natin kung susundin niya yan. Double click. Ayan. Double click. 3 meter yung kanyang... Subukan natin sukatan. Ayan. 8 meter. So, pag uh, nag-push and pull tayo, double click natin since uh, meron tayong naka-store na value, kung ano yung huling value na ginawa natin, susundin niya dito. So, click natin yung push and pull, double click sa surface, naging 11. So, 8 plus 3, 11. So, yung huling value natin kasi 3. Yun ang susundin niya. Pero once na mag create ulit na another value, sabi natin 1, click, sabay hila, sabay 1, enter. So, katulad ito, 11 meter, double click natin to nadagdagan ng 1 meter. So, ganyan po yung uh, gamit ang push and pull. Sunod, push and pull pa rin tayo pag hinaglagay tayo ng another segment kunyari dito. Ayan. Tapos, push and pull. Separated na po. Separated item na yan. Ayan siya. Subukan so, natin mag-create. Halimbawa, uh, bahay. Uh, anyway, tapusin muna natin itong orientation natin dito sa basic tools. So, Okay, back tayo sa circle. and back tayo sa cube or sa rectangle. Ayan, push and pull. Ano yung value nun? Hindi natin alam. Double click natin dito. Ayun, sinunod din siya. Or isang paraan pa rin para makuha yung actual height nito. Click mo lang yung surface. Push and pull. Click yung surface. Tapos yung push and pull na item or yung cursor, hilahin mo papunta dun sa height na gusto mong tularan in case dito yung box, ayan, nagkakaroon siya ng rubber band kung saan na, uh, pinapakita na, oh, kaha, ka, sim, pa, paresa ng taas yan, siya. So, ganun yung push and pull natin, ayan. Ando natin, subukan natin na ito yung gusto nating sundan na taas, yung line na yun. So, click mo yung surface, or click yung push and pull plus surface, then ilapit mo yung cursor mo dun sa line na gusto mong tularan ng height, Ayan. Pagka nag-snap na siya dyan, ayan, release mo yung mouse, susundan niya itong height na to. So, ganun yung case. Okay. So, yun ang push and pull. Puntahan naman natin yung uh, ito, round corner or follow me. So, bago yon hilahin ko muna to Ayan. Highlight. Move tool. Dito ko ilalagay. Isang magandang tools pa rin or magandang plugin sa SketchUp na katulad ng Palomi ay yung tinatawid na Profile Builder. Hanapin natin yung Profile Builder sa toolbar. Letter P. Ayan. Profile Builder 1 and 2. Uh, 2 and 3 rather. Ayan. So, store na natin siya dito. And Profile Builder 3. Activate na rin natin. So, letter P. Ayan. So, papakita natin na paano, pa, paano na, paano gamitin. So, follow me uli. Follow me. follow me. Click mo. Click natin. And dito, follow me. So, ang gagawin ng follow me, mag-create tayo ng uh, jumper or ng arc. Dito. Ayun, may arc. Ayan. Ang gagawin ng follow me, click natin surface, ha. Click yung follow me. Click yung item dito. Ayan. Hindi siya nag-click. Ayan. Nag-click na pala. Ayan. Umiikot na siya. Oh. Ulitin natin. Mukhang namalik mata tayo. O naman namalik mata ako. So, ayan. Click kayo surface. Click kayo yung follow me tool. Click kayong yung dito. Ito. Ito lang. Yung surface na tatanggalin natin. Ayan. Wala nangyari. Ayan. May nangyari na yan. <laughs> Ulitin natin. Biglang nag-move kasi. Yan. One. Follow me tool. Then, click natin yung surface na kakopy natin. All around. One. Click. Yan. Hintay lang ng konti. Done. So, yun po yung follow me. Subukan natin dito sa dito. Dito sa eto. Mababakong gusto mo magkaroon ng group dito kung rectangle okay lang kasi madali lang naman pero kung halimbawa merong shape ayan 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 first una select yung segment then follow me tools select yung surface na gusto mong iprolong doon so ayan po siya ayan paano kaya kung paikot subukan natin paikot So, paikot. So, ikutin natin to. Ayan. Tapos, ayan. Paano natin mag orbit So, ang gawin mo, i-click mo orbit dito sa toolbar. na yan. Ang problema, kapag toolbar ang sinelect ninyo, nawawala yung, yung band ng command natin. Ulitin natin, na, Para meron kayong idea. So, lalagay ko ng additional line dito. Click, papunta ron. Done. Gusto kong i-orbit. Pag isa-select ko i-orbit dito, ayan. Tapos, kiklik yung or i-escape natin. Ayan yung, actually, na pa rin. Pero, magkakaroon ka ng double command. Kailangan mong escape or something na kailangan mong i-click yung toolbar para mag-activate yung tools. What if ganito ang gawin natin? Ando natin line, gawa ka ng line, click and click. I press mo yung alt sa keyboard. Plus yung middle mouse sa sa yung middle yung middle button sa inyong mouse, mag-orbit siya. Ayan. Parang ganun din nangyari. Uh, ulitin natin. Ando. Yeah, ulitin muna natin. Parang namali. Line. Click. Orbit. Ayan para parehas na lang din ano. Yeah, sorry parehas din lang pala. Ganun din magi-escape din ako. Ayan. So ayan na po yung uh, orbit natin. Ayan. So gagawin natin, select natin lahat ng line. Ayan, double click yung line. I, ah, hindi siya nag umikot Kasi na-break na dito. Anyway, select na lang natin yung line. 1 2 tapos sa uh, alt sa keyboard plus middle mouse button ayan control alt sa keyboard middle mouse button then control para ma-select naman niyo isang line ayan paikot so check natin so naka-highlight na yung mga segment and select na rin natin siguro to ayan tapos select natin yung follow me tool select natin surface Ayan. Umikot na po yung follow me tool natin. So, maganda yun sa mga ano, skirting, ayan, mga groove, ayan, and marami pang iba. Mamaya, pahabain natin yung follow me. So, yan yung follow me tool sa dito. What if, uh, dito naman sa circle, subukan natin gumawa ng line dito. So, hanap tayo magandang position. Or, punta natin yung Elevation. Ayan. Camera. Parallel projection. And gawa tayo ng profile dito. Ayan. Sabihin naman natin na reverse naman. Kasi kanina puro naka-okit. -okay. Sabihin natin paikot naman. Ayan. Itatanggalin na natin. So, lalagyan natin ng molding yung ating cylinder. Ayan. So, paano yung gagawin? Click natin surface. Click yung follow me. Click natin surface dito. Hop. Oh, hindi siya cannot extrude carved surface. Ah, naka-carb. Naka-carb siya no? Naka-extrude. Uh, check natin. Kaya, nagkakaroon ng warning. Subukan natin yung line. Then follow me. Subukan natin 'to. Yeah, ayaw niya. Hindi siya nakaparalo siguro. Anyway, so possible siya na magkaroon dito ng ano, ng carving. Kaya lang parang hindi siya nakaparal 'to. Kaya uh, wag na muna. So, dito kanina ay tsaka dito. Pero, pwede rin natin gawin yung ginawa natin kanina dun sa sikel. Subukan natin. Ayan. So, pag naglagay ka ng line, paikot ulit, So, susundan na niyan pa nakaano naman siya, parang naka naka-extend. So, 'yun po yung follow me. Subukan natin, lagyan natin yung line for the sake po ng ating discussion. One. Ah, ikot. E, Yan. Ito po yung clipping na tinatawag. Ayan. Ayan. So, paano gagawin dyan? ang um, ginagawa ko, click ko lang yung isometric. Done. Nawala na yung clipping. Clipping ang tawag doon. Nangyayari kapag pabago-bago tayo ng dimension. Ayan. And ayan, hindi pantay yung ating line. Ayan siya. Hindi pantay yung ating line. Ayan. Isometric. Ayan. Ayun, hindi siya pantay. Humiikot <laughs> na, no? Anyway, delete natin to. Ayan, pantay natin dito. Yeah, hindi talaga pantay, oh. <laughs> hindi pantay ang aking pagkaka... pagkakali niya. Anyway, subukan natin yung kabilang line. Isang line na lang muna. So, click yung line, click yung follow me, click yung circle. Ah, sorry. Ito pala. Ulitin. Click yung line or yung segment. Click yung follow me, then click natin yung object. Ayan. So, yun po siya. So, ginagawa ng profile builder, uh, meron po siyang built-in library para sa mga casing, Ayan. Yan yung mga libraries niya. So, hindi ko i-expound yung ating topic dito pero papakita ko na yung library. Uh, profile browser natin. Ito po yung mga available na object para doon sa follow me natin sa profile builder. Merong gutter, merong crown, merong plinth. So, ayan po yung mga possible. Pag gusto pang makita kung nasaan pa siya, open library, ayan yung mga sample casing. No, so, select folder. So lalabas yung casing dito, ayan. Kung so, kulang pa halimbawa baseboard naman, open library. Halimbawa baseboard naman, base cap, base rail, ayan base. Open select folder. Lalabas yung library dito, ayan. Paano gamitin? Click natin yung isang item. Ayan. Tapos subukan natin ilagay dito. Ayan, build. Ayan. So, ayun. Ayan na siya. Oh. So, hindi lang bakit hindi siya nakababa? Kasi mapapansin dito yung pula, yung red mark. Siya yung nagiging pivot niya. So, yun. kung gusto mong baguhin, i-modify natin. Ayan. Nakalagay yung center. So, dito, center. So, sabihin natin, bottom left. Ayun, yung pula. So, delete na natin itong isang item dito. Delete. So, ayun, nakapula na dito sa corner. So, build tayo. Ayan. And kagandahan yan ay nakakompont na siya. So, ayan yung baseboard. Click natin, nakakompont na yan. So, ayan yung sample ng profile builder. Open library ulit. Ayan, marami pa po yan. So, kung nakikita niyo yung pala, kailangan mag-open ka dito. ba mga structural steel o structural sheet. Select folder. Ito yung libraries niya. Halimbawa, mga kisami, eh, ceiling cornice. So, cornice, cornice. Ayan, wala tayong cornice ngayon. Subukan so, natin na uh, bar rail. Select folder. Ayan. So, yan po yung paggamit ng profile builder. So, although introduction pa lang yung pinakita natin. Marami pa siyang item dito na katulad dito build along path. So, gamit yung follow me. Ito naman ay build. Direct lang. So, ito yung maramang kung gusto nyo ay yung procedure ay katulad ng follow me. So, pwede yung gamitin. Ito naman ay revolve profile. Ayan. And later on, papakita natin paano tayo gagawa ng sarili nating profile at idadagdag natin sa profile builder. So, dalawa po yung profile builder natin. Two, in, two and three. So, may additional tools yung three. Ayan. Ayan, hold tool. Ayan. na lang natin bago uh, uh, gamitin tong mga item na to. Ayan. Not, uh, okay. Naka-commercial pala siya. Unregistered. Hindi pa pala registered yung trick Anyway, so yun yung follow me na tinatawag. And ito naman ay yung offset. So yung muna tayo sa follow, yung muna tayo check natin ano pa yung pwedeng magamit ang follow me. So, okay. Create muna tayo ng another rectangle. Gamitin natin ang follow me sa paggawa ng bubong naman. Ayan. Gawa pa tayo isa pa. Ayan, kabilaan. So, yung kabilaan natin. Ayan. And dito, mas maganda kung parehas ang dimension. So, check natin ang dimension nitong kabilang side. Which is uh, 935. Ayan. Subukan natin gawing uh, tape tool. Then, gawin natin uh, na 9 na lang. Enter. So, do you want to resize? Yes. Itong kabila ay gawin din natin. 9 din. Enter. Yes. Ayan. Kaya lang dito. Hindi na kasi nagbago na siya. Susubukan natin ang 9 meter dito. 9, enter. Ayan, para parehas yung magiging output. So, ayan. Ayan, sa kabilang side, pwede rin natin gawan. So, kakapit na lang natin to. Ayan, copy na rin natin. Ayan, meron pa rin, hindi pa rin gumabago. Ayan. Or, gay nating perspective. Ayan, better. Para mawala na po yung clipping na tinatawag. And, i-copy natin tong isa. Ayan. So, move tool, control, copy. So, done. Nawala iba uh, copy. Ayan. And, dugtungan din natin to ng 9 meter. So, 9. Done. Ayan. So, meron tayong 9 dito. 1. Track down natin tong ayan. 9 na rin. Ayan. Track down natin tong kabilang side. Ayan, track down yung red line. Ayan. Done. So, delete natin to and i-recreate natin tong part na to. Ayan. And delete na rin natin tong line. Ayan. Okay, so follow me tayo para sa roofing. So, ang bawa ito, gusto natin gawin ng roofing. Ano yung pwede natin gawin? I-detect natin yung sentro ng circle. Ayan, line muna tayo. Ayan. Ito yung sentro natin. Create tayo ng profile ng roofing natin. So, vertical. Papunta ron. Done. And delete na natin tong line dito. So, using follow me. One. So, click natin yung line. Na-break na to. Ayan. Na-break na. Ayan. So, ayan na yung ano natin. Roofing para sa cylinder natin. Subukan naman natin dito. Actually, ang roofing, pag ganitong case, madali lang. So, i-copy rin na rin natin to. So, move natin yung isa. Ayan, para meron kayo idea paano gamitin. So, control, copy. Ang roofing natin, kapag nilagyan dito natin ng segment, at minub ninyo itong line na to, ito, pataas, roofing na yun. Yan siya, oh. Pero kung gusto nyo, pababa siya, naka 4 agua. Ito. Ito gawin natin dito. Subukan natin maglagay ng line. Ayan. Then, click natin yung surface. Click yung follow me. Click yung profile. Ayan na siya. Mabilis lang. Ayan na yung mo. Subukan natin may overhang. Ayan. Delete natin ulit. Ayan. Subukan natin may overhang. Pero bago yon tapusin natin yung basic tools. Meron tayo isa pang naiwan, yung offset. Ang uh, ginagawa ng offset, ito yung surface mo. Ang ginagawa ng offset, click natin yung surface, 1. Tapos i-type mo kung ilan yung gusto mong i-offset. Sabi natin 0.2 or 0.1. Ayan yung offset niya, 0.1. Ang offset natin, pwedeng paloob. Ayan. Pwedeng palabas. Ayan siya. So, ano ba palabas? Gawin natin point to yung parabas. Enter. Ayan siya. Point to ulit. Enter. Double click mo na lang. Double click. The same thing din nung ginawa natin sa push and pull. Kung ano yung last sa uh, value na, gina na, ginamit mo, susundin niya. Ayan. Bawa, dito pa loob. 3. Enter. Ah, uh, malaki masyado. Point 3. Double click. Point 3 ng point 3 yan. So, ganun po yung scenario ng push and pull natin. Ayan, sunod. Uh, yeah, edge offset. So, halimbawa ito gusto natin lagyan ng overhang. So, lagyan natin ng halimbawa 1 meter or konti na lang. Ayan, point something. Tapos, create tayo ng uh, push and pull natin. Done. Push and pull. Done. Erase na natin yung line. So, ito yun. Delete. Delete. Ayan. Tapos, create tayo ng line para sa profile ang bubong. One. Ayan. Select natin yung surface. One. Click yung follow me. Two. Click yung surface, yung profile. Double click. Ayan na po yung ating uh, profile ang bubong. Ayan siya. Ayan. So, dito naman. Halimbawa, dito naman sa letter L. Ano kayo mangyayari? So, offset natin para sa overhang. Push and pull para magkaroon ng kapal para sa fascia or sa gutter. Yung gitna, push and pull na rin natin para malinis natin tong file na to. Ayan. Using eraser, padaanan, padaanan, padaanan. So, ganun po yung pag-erase. Tapos, create kayo ng profile. Profile ang bubong. Click natin yung surface click yung follow me tool, double click yung profile, done. Meron na kayong bubong ng bahay. Ayun po siya. Paano ko yung, paano kung pa letter U? Ito rin, pa letter U. Subukan natin, offset, extrude, or push and pull. Ayan. Push and pull yung gitna. Done. Erase natin. So, bakit natin kailangang erase? Yan ang baka i-question ninyo, ano? So, buka natin gumawa ng profile na no mubong. One, two, three. Subukan kung kong is i-select yung surface. Hindi natin ma-select yung gitna, di ba? Follow me. Click profile. Done. Yeah, possible. Kala ko hindi siya magpo-push and pull. oh, follow me. So, possible siya. Okay lang pala na i-delete. So, yan yung mga possible usage ng follow me. Ayan. And baka itanong niya, sir, bakit hindi smooth itong kabila? Ayan. So, meron tayong tools para sa smoothness. Right click. Hanapin nyo, merong smooth. Ayan. Yung soft edge dito sa kabilang side. Ayan. Ayan. Smooth na siya. So, yan po yung follow me tool na tinatawag. Ay, yung offset. Ayan, follow me, offset. Ayan, okay na po yung tools natin. Basic tools para sa pag-modify and pag -e edit ng ating model. So, ano pang naiwan natin dito? Wala na halos. Nakuha na natin. Eh, sa session 3 ay kukuni naman natin. Basic tools pa rin. Yung medyo advanced na, na ng konti. Ayan, Paano yun. May ba? Meron kayong section. Ayan, section plane. Ayan. Okay. So, yung section na yan ay pwede mong gamitin para mag-create ng section. Ayan. May section na. Ayan. Sa mga advanced tools. And yung material, itackle natin ngayon. Ayan. And yung mga natitirang item dito ay tatackle natin sa series 2. So, pupunta muna tayo sa material. Ayan. Okay. First material. Paano tayo mag-create ng material? So, access nyo ang material sa default tray. Yung po natin yung material. And, may hindi tayo na ipaliwanag yung component library. So, susunod natin dito maya may ng konti. So, nasa material muna tayo. Ayan. Okay, so material, uh, paano tayo kikreate? So select ka lang, lang kayo ng material under dito sa material library. Ayan po. Halimbawa, roofing. So click nyo lang kung anong gusto nyo dito. Halimbawa, itong shingles natin. Then using a uh, B sa keyboard para sa bucket tool. Ayan. Ayan. So kabila, sabi natin uh, ito naman. Roof tiles ayan. So hindi hindi naka-component yung ating model kaya nag-direct nailalagay yung model, yung material. Ayun po siya, yung material. Halimbawa sa wall, sa wall naman tayo kung meron dito, wood. So wala tayong wood siding. So paint. So wala tiles or oh, stone naman. So, yung yeah, mga sidings lang siya. So, sabi nating tile. Yeah, pang flooring. Okay, simplihan na natin. Sabi natin ni meron tayo dito. Flooring. Kaya, so ganun lang pag-apply ng material. Question. Paano kung meron tayong sariling material na gagamitin? So, using eyedropper tool. Dito pa rin sa material, ha? ayan. Taasan nyo, merong in-model, tsaka material dito. Ayan siya. Ito yung mga libraries natin using eyedropper tool, kunin natin itong, kunyari itong flooring. Or yung roofing natin, ito. Click nyo. Tapos mapagmunta yan sa edit. Ito na siya. Ito na, meron ditong browser button. Pag kinilik natin siya, maghahanap siya ng material na library mo. Sabi natin, built-in material mo. So, assuming meron tayong built-in material, so click tayo. hanap tayo ng material so roofing texture maghahanap tayo sa net type nyo roofing texture ayan ibibigay niya mga texture hindi pag hali, iba pag tinype niyo roofing roofing ibibigay niya mga roofing uh, talagang pang roofing material tayo siya mga ganyan roofing sample mga ganun pero kung ilalagay mo diyan roofing texture ibang usapan na yun. Ibig sabihin, roofing texture, uh, i-apply ia mo yun. Ayan siya. Bawa, ito. So, click natin. Save image. Ayan, save image as. So, JPEG, roofing, lalagay natin. Lagay natin sa my picture. Then, roofing. Ayan. Punin natin ngayon siya. So, nasa my picture siya. Roofing. Open. Ayan, nagbago na yung inyong material. Ang bawa, dito tayo sa baba. Um, marble. So, click natin yung ating material. Then, select. Eyedropper tool. Select natin yung material dito. Then, edit. Limestone nakalagay dito. So, hanap kayo ng marble. So, ganun lang po yung pag edit Eh, yung texture size naman ito pakita natin to. So, meron siyang texture size dito. Sabi natin 1 meter. Ayan, nagbabago yung tiling niya. Kung gusto mo magkaiba yung length and, and, width niya, so, tanggalin natin yung break, yung lock aspect ratio. Sabi natin 2 meter dito. Ayan. So, ganun po. Ang mangyayari niyang guessing, uh, dapat alam natin yung actual size ng material. Subukan po natin. Uh, using CHB para dito. So, delete muna natin or isolate natin ito. Right click. Uh, isolate natin. Ayan. Isa pa. kawang nga kung anong toolbar itong isolate ito. Ayan. Nag-isolate na. So, lalagyan natin ang CHB. So, select, material, then wall. Kung meron. So, asphalt or bricks. So, sa bricks tayo. Ayan. Ito. Done. So, dapat alam natin kung ano ba yung actual size ng material natin. So, assuming na ito ay pang CHB. So, check natin itong cylinder block. Uh, hindi siya CHB. Okay. Kuha tayo ng pang CHB. Yeah. Assuming ito ay CHB. Ayan although brick siya. So, tingnan natin yung actual size niya. So, using uh, camera parallel, ayan. Yeah. Using, uh, siyempre, dimension. Or tape measure. So, click 1. Dito na lang tayo. 1 and 2. So, sabi doon ay, or lagyan natin ng temporary line. 1. 2. Tapos siyang ang lagyan natin ng sukat. So, ayaw magpakita ng sukat. Ayan, 0.08 nakalagay dyan. Ayan siya. Oh. 0.08. Ang CHB natin or hollow block, assuming na hollow block ilalagay natin, ay 0.2 yung taas niya. Ayan. So, paano nalagay? Click natin dito. 1.2. Although, hindi mo siya pwedeng lagay 0.2. Ayan. Do you want to resize model? Model po kasi yung mag- mag-resize uh, doon. So, ang gagawin mo doon sa material mo. Click mo. Right click. Meron dyang makitang uh, adjust yung texture. So, check natin. Ayan. Texture, position, projected. Position or projected. Wala yung styling ano. Ayan siya. Although, meron syang uh, drag. Ayan. Sheer texture. Ayan. Possible yung gamitin yan. Ayan. Ito ay move tool. So, tingnan mo yung tamang sukat ng 0.2. So, mag-create ka ng uh, temporary line para sa 0.2. Ayan. So, click natin. Create tayo ng 0.2 dito. Ayan. Mula sa baba, dito sa surface. Ayan. Line 1. Tapos, 0.2 pataas. Ayan kung maselan kayo sa material. Pero kung hindi naman, di neglect nyo lang. Okay. Right click. Then, texture, projection, or reset position, or whatever. So, position na lang. Tapos, hilahin natin tong yan. Itapat natin sa 0.00 para makita natin yung Tapos, i-resize natin. Drag. Ayan. Yan yung mga possible na ano, pwedeng gawin. Ayan. naka pinmark mark kasi dito. Ayan. Anyway. Ayan. So, malapit na. Oh. Ganyan yung point 4 naman pa kabilang side. So, ganun yung mga possible. Or, kung di naman ay tatansyahin nyo ngayon dito sa edit. Ayan. So, kasi dito, pixel kasi ito eh. Kaya, hindi natin ma-assume na tama yung sukat so ng texture. Kasi pixel po ito narito. Sabihin natin nga uh, point 0.3. Ayan ilak natin. Pag sinabi naman natin 0.4, and eh, dito ay 0.2, ayan. So, check nyo lang din. At least, makikita nyo naman kung paano. Ang mahalaga dito, makita nyo dapat tama yung dimension ng texture ninyo. Kasi kung titingnan nyo yun, kung mali siya, mapapansin nyo, ay, parang ang liit nung ano. So, mga ganong case po yun. Anyway, may may topic pa tayo sa material kasi basic pa lang yung material natin dito. And pag nasa B-ray na tayo kasi iba na yung tema ng pagre-resize natin. And dito, meron colorize kung gusto mo halimbawa. Ay, gusto ko medyo brown. So, click na lang natin dito sa colorize. Ayan. Nababago yung kulay ng texture. Although yung original niya, hindi nagbabago. Nagbabago lang dito sa mismong project ninyo. So, kunin natin, select. Tapos, letter B sa keyboard. Ayan na yung texture. Magkaiba na siya ngayon. Kasi ito yung isa, resize natin. Yung isa hindi. So, gawin natin, click natin yung ito. Tapos, ayan, parehas siya. Gamit yung eyedropper tool. Ayan. So, yan po yung initial natin sa material. Ayan. Marami pa po yung material kasi pag titingnan nyo, ito yung mga library. Kaya lang, ang ano dito, halos pare-pares po yung tema kung paano nyo i-edit. Bawa sa stone. Bawa dito. Ayan. Ayan, halimbawa. Ayan, ganun. Stone. Ang ano mangyayari lang dito, kung gusto nyong gumamit ang ibang material, is edit nyo lang. So, gano'n lang po yung case. Pero, method ay pare-parehas. Sizing, opacity, kung gusto nyo glass, o mirror, ayan. Tapos, colorize, dito. Ayan, colorize. Reset color, kung nagkamali kayo, babalik yan sa dati. Baba dito, nagkamali tayong kulay. Edit natin yan. Ayan. Kunin muna natin, chef, Tapos, edit. Nagkamali ka yung kulay, reset color nyo lang. Babalik sa original color. Ayan, nagbago na yung kulay. So, ganun po yung paggamit ng material. And, kung gusto nyo yung realistic material para sa rendering, sa so, ibang sinari na po yun, kasi meron tayong V-ray or SketchUp, doon natin i-apply uh, yung mga material na yun. Ayan. So, yan po yung ating naging topic ngayon. And, natapos po natin yung basic tools part 1 o part 2 ng basic tools. So, meron pa tayong basic basic tools part 3 para sa series uh, 3 natin. So, see you po sa susunod na session and tatapusin po natin yung mga material natin or, or rather yung mga tools natin para uh, mas magamay natin. Then, tsaka tayo mag-create ng project. So, see you po on the next session. Thank you po and good evening.